Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong pihikan pero may mga taong mapili pero sa maling paraan ng pagpili. Ang sabi nga kapag ang pag-ibig ay pumasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat, masunod lamang. Ito ang naging pamantayan ng ating kabarangay sa paraan niya ng pagpili ng dapat niyang mahalin. Hindi porke itinitibok ng puso ay siya na. Pwedeng kiligin na lang muna at huwag agad sumabak at mahulog. Pakiramdaman muna ang mga umaaligid para hindi magsisisi sa huli. Isipin natin na ang pag-ibig ay isang kalye. Sa dami ng iyong naging relasyon na hindi nagtagal ay matatawag natin itong mga dinaanang kalye. Sa dami ng dinaanan ay palaging may isang mahabang kalye na laging nadadaanan at nalalampasan. Kung ano ang ibig sabihin niyan ay may papaliwanag sa kwentong inyong mapapakinggan. Narito ang kwento ni Lane. May mayahabing kakayang kwento sa mga dinaanan niya. Mabait na tao si Lane, masipag at matalino. Sinasabing hindi man siya mayaman, ay maganda ang buhay niya dahil sa pagsisikap. Masasabing swerteng tao si Lane, subalit madalas bigo sa bagay na gusto niyang makamtan. Alamin din natin kung ano nga ba ang bagay na yan. Makikilala din natin ang kaibigan niyang si Cheryl. Tayo nang pakinggan ang storyang magbibigay aral sa mga taong sarado ang puso at isipan, sa mga kaganapan sa paligid, sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo. Gusto ko lang sanang i-share ang kwento ko. Ako po si Lane, pero Lane na lamang po. 27 taong gulang, isa po akong supervisor ng isang clothing store. May 5 kaming branch, lahat po yun ay hawak ko. Umiikot po ako sa bawat branch para mag-check kung kumusta nga ba at kung may mga kailangan bang ayusin. Mag-6 na taon na po ako sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Masaya naman po ako sa trabaho ko, mahirap pero dahil nasanay na ako ay madali na rin po ito para sa akin. Sa isa po sa mga branch ay naka-assign naman ang aking best friend na si Cheryl. Tawagin na lang natin siyang She. Branch manager siya, bago pa lamang si She kasi galing siya sa ibang kumpanya. Nahila ko siya noong magkaroon ng opening kasi ang tagal na niya sa pinagtatrabahuhan niya pero ang tagal ding umangat ng posisyon niya. At least sa amin, manager na agad siya. Si She po ang pinagkakatiwalaan ko. Kaya naman, lahat ng payo niya ay pinapakinggan at sinusunod ko. Lahat po maliban lang pagtungkol sa pag-ibig. Para sa akin po kasi dapat pagdating doon ay ako lang ang magdedesisyon. Opo, pinapayuhan niya ako at alam din naman po niya na hindi ko naman sinusunod. Partikular na po ay si Manuel. Kaibigan namin siya, mas matanda siya ng 12 taon sa amin ni She. Parang kuya-kuyahan ang tingin ko sa kanya. Pero siya sa akin ay may ibang pagtingin. She, kumusta rito? Good afternoon, ma'am. Sa bunutang kita eh. Tigilan mo nga ako sa ma'am na yan. Siyempre, nasa trabaho tayo eh. Boss kita, kaya dapat, ma'am. Baka may makadinig sabihin wala akong galang. Dadalawa lang tayong nandito. Sino makakarinig? Tsaka isang hakbang lang ang inangat ng posisyon ko sa'yo, kaya tigilan mo yung ma'am na yan. Sige, sabi mo eh. Good! Okay ba na tawagin kitang bruha? Puwisit ka, sasabunutan kita eh.
May mga customer. Good afternoon, ma'am. Ikaw kasi, muntik na tayong makita nagtatawanan. Normal lang naman yun. Sandali Saan ka pupunta? pupuntahan ko yung customer. Ano ka ba? Hayaan mo muna silang mamili. Tatawagin ka niyan. May ibang customer talaga na mas gusto nilang namimili muna sila. Yung may freedom sila to go around. Yung iba naman naiinis, ayaw nila ng may sunod ng sunod. Okay. Dun sa pinanggalingan ko kasi ganun. Sundan daw namin yung customer. Alisin mo na sa sistema mo yun. Iba na ngayon. Hayaan mo silang mamili. Huwag mo na silang sundan. Mamaya padating na yung tao mo dito sa store kaya relax ka lang. Antayin mo silang tawagin ka. Oo nga, malapit nang dumagsa mga tao mamaya. Sabay na tayo mag-lunch ha. Sige, saan tayo? Alam mo naman, bago lang ako dito sa lugar kaya wano sa mga masasarap kainan dito. Ay, may pupuntahan tayo. Ang sarap ng food nila dun. Baka mahal. Medyo. Kaloka ka. Kung araw-araw dun sa mahal ako kakain, baka yung sweldo ko pinanglalunch ko lang. Luka-luka. Siyempre hindi naman araw-araw ngayon lang. Tsaka sagot ko. Treat ko sa'yo dahil magwa 1 week ka na. Kung sa bagay, masarap naman yung pagkain dun sa cafeteria ng employees. Oo, dun ako kumakain pag tanghali ako nang papadaan dito sa branch eh. Uy, sinong tinitingnan mo? Uy! Lane, si Manuel ba yun? Ha? Nasaan? Ayun yung naka-green na damit. Ay, oo nga. Anong ginagawa niya rito? Te, nakalimutan mo na ba? Multo. Ay, oo nga. Ang ibig ko sabihin, bakit siya nandito? Namimili o namamasyal? Bakit? Nanay ka ba niya at kailangan niya magpaalam sa'yo? Piloso po. Teka, tawagin ko. Wag na baka magmadali. Paano nagmamadali? Kita mo naman ang bagal maglakad tsaka parang namimili. Manuel! Uy, bunganga mo, ang daming tao. Ay, sorry. Manuel! She, dito ka na ngayon? Oo, kakaumpisa ko lang. Pinasok ako ni Lane sa kumpanya nila. Ah, talaga? Congrats! Salamat. Di nasa opisina si Lane ngayon. Ano ka ba? Ayan Nasaan na yun? Ah, nandito siya? Oo. Umiikot talaga siya sa mga branch. Kaya nandito siya ngayon. Baka nagpunta lang sa likod. Ah, busy. Hindi naman. Inaantay lang namin yung isang bantay dito tapos kakain kami. Ah, talaga? Sakto. Kaya ako nagpunta dito sa mall, kakain sana ako eh. Saan ka kakain? Naghahanap nga ako ng masarap eh. Ay, doon na lang sa sinasabi ni Lane. Sumama ka na lang sa amin. Hindi ba nakakahiya? Ano bang nakakahiya? Parang hindi naman tayo magkakaibigan. Sandali. Lane! Sama na sa atin si Manuel. 2 na kaming ililibre mo. Hindi, ako ang manlilibre sa inyo. Ay, Lane! Makakatipid ka. Si Manuel na daw ang sagot ng lunch natin. Ano ba? Ang lakas ng boses mo. Para madinig mo ko. Oh, sasabay na sa atin kumain si Manuel tapos ililibre niya daw tayo. Wag na, nakakahiya naman. KKB na lang. Hindi, sagot ko na. Oh, ayan. Ayos na usapan ha. Ayun na pala yung kapalit ko papunta na dito. Sandali, kunin ko lang jacket ko. Para di naman ako naka-uniform. Wala akong nagawa, Papa Dudut. Alam ni She na iniiwasan ko si Manuel dahil parang iba ang pakay nito sa akin. May itsura naman si Manuel, masipag at may sariling negosyo. Pero wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Siguro kahit na hindi ko sabihin ay alam niya naman ang pakiramdam ko. Kaya siguro hindi din siya sumusubok na ligawan ako. Pero makulit si She, Papa Dudut. Sinadya niya talaga na makasama namin si Manuel kasi botong-boto siya kay Manuel para sa akin. Kaso nga iba ang nararamdaman ko. Habang kumakain kami ay panay pasaring ni She. Sa sobrang inis ko sa kanya ay nakurot ko siya sa tagiliran ng hindi nakikita ni Manuel. Kaso ang lakas ng sigaw niya ng aray kaya napatanong si Manuel kung bakit. Agad ako nakaisip ng dahilan. Ang sabi ko ay may masakit kay She kaya kailangan na naming umalis. Halos tapos na rin naman kaming kumain kaya wala nang nasayang. Pumayag na lamang si Manuel at sasamahan pa sana niya kami pero sinabi ko na ako na ang bahala kay She. Si She naman ay hindi makapagsalita kasi yung kuko ko ay nakakapit pa din
sa tagiliran niya. Aaminin ko, Papa Dudut, natatandaan kasi ako kay Manuel dahil nga 12 taon ang tanda niya sa akin. Kung edad ko lang siya siguro noon pa lamang ay kami na. Si Manuel naman, kaya gano'n na lamang ang pagkahulog sa akin ay hindi pa siya nagkakaroon ng kasintahan kahit na kailan. Opo, NGSB si Manuel. No girlfriend since birth. Naikwento ni Manuel kay She na unang beses tumibok ng ganong kabilis ang puso niya nang makilala ko. Kaso hindi ganon ang nararamdaman ko sa kanya. Akala ko ay effective ang mga pag-iwas ko pero hindi pala, Papa Dudut. Bakit mo ba ako hinila dito sa inyo? Mag-uusap tayo. Te, tapos na trabaho ko, out ko na. Magpapamiting ka pa? Sige, daanin mo na naman ako sa mga biro. Hindi ako natatawa sa mga joke mo. Alam mo kasing inis ako kaya dinadaan mo sa biro eh. Ha? Inis ka? Saan? Tigilan mo ako ha, masasabunutan na kita. Grabe ka naman. Ang sakit pa nitong kinurot mo kanina. Ah, talaga? Sa susunod gagamitan ko pa ng nail cutter para mas masakit. Aray naman. Ano ba kasi kinakainis mo? Kunwari ka pa, alam mo naman kung ano at bakit. Meron ka bang maibibigay na clue? Meron, halika. Ano yun? Kahit sumigaw ka, walang sasaklolo sa'yo. Ito naman, napakapikon. Bakit ba kasi naiinis ka kay Manuel? Hindi ako naiinis. Naiilang lang talaga ako. Pagramdam ko nang parang may sasabihin na siya, ayun, naiilang na ako. Bakit kasi hindi mo siya pagbigyan? Ikaw, ba't di mo pagbigyan pakiusap ko na tigilan mo ng panunukso sa amin ni Manuel? Ano bang masama doon? Lalo kayang umaasa si Manuel dahil sa kakatukso mo. Bakit ba? Wala ba talaga siyang pag-asa? Wala. Kahit katiting? Wala. Kahit kapiranggot? Wala. Kahit ka… Kakalbuhin kita pag di ka tumigil. Huwag naman tong buhok ko because my hair crowns my beauty. Kaya tigilan mo na ako kung ayaw mong mawala yung katiting at kapiranggot mong beauty. Sobra ka. Bakit? Hindi ba ako maganda? Sasagutin ko ba yan? Masasaktan ka, sis. Sobra ka. Joke lang? Oh, napikon ka, 'di ba? Ganyan din ang nararamdaman ko pag tinutukso mo ko kay Manuel. O sige na, hindi na kita tutuksohin kay Manuel mula bukas. Bakit ipagpapabukas mo pa? Bakit di mo simulan ngayon? Bukas na. Bakit? Kasi… Anong kasi? Kasi… Sisimulan mo na naman ako. Kasi… Tao po. Lane? Si Manuel Sir? ba yun? Ha? Oo. Bakit siya nandito? Nasabi ko kasi sa kanya na nandito ko kaya pumunta siya. Ano ka ba naman, She? Kakapangako mo lang kanina. Oo, nangako ako. Pero mas nauna kong pinapunta si Manuel dito bago pa ako nakapangako sa'yo. Kaya nga sabi ko, bukas ko nasisimulan na di ka tuksuhin sa kanya. Tao po. Papasukin mo na, nakakahiya naman. Kaya ng promise ko, last na to. Nakakainis ka talaga. Lane, good evening. Tuloy ka. Good evening, Manuel. Napadalaw ka. Ha? Kasi sabi mo, di Oo ba, na, okay na pala. Ay, ano yung mga dala mo? may sakit ka kasi kanina kaya binilhan kita ng prutas. Ay, ang sweet and thoughtful mo naman. Para mas mabilis kang gumaling. Ano ba ang sakit mo? Masakit lang tiyan niya kanina. Pero okay na siya ngayon. Diba, She? Ha? Oo, okay na ako. Salamat dito sa prutas ha. Akin din ba yung bulaklak? Hindi. Para kay Lane to. Wala naman ako sakit. Kay She mo na lang ibigay. Magaling na nga ako, di ba? Gusto mo bumalik yung sakit? Sandali. Magbabalat ako ng ilang prutas para may makain tayo. Excuse me. Ako na ang maghihiwa. Ako na. Diyan ka na lang kay Manuel. Masama talaga ang ugali ng best friend ko, Papa Dudut. Ayon, iniwan niya kami na magkasama ni Manuel. Ewan ko ba kung bakit iba ang kaba ko ng gabing yon. Iba ang pakiramdam ko kumpara sa mga pagkakataon na na-set up kami ni She na magkasamang dalawa ni Manuel.
Hanggang sa dumating na nga ang kinakatakot ko, ang magtapat si Manuel. Opo, Papa Dudut. Sa tinagal-tagal na nagkikita kami ni Manuel ay nung gabi na yon lamang siya naglakas loob na diretsahin ako tungkol sa nararamdaman niya sa akin. Papa Dudut, naisip ko na mangyayari yon pero noong nandun na ako sa sitwasyon ay hindi ko alam ang mararamdaman ko. Tinatanong niya kung pwede siyang manligaw, ewan kung anong sumapi sa akin at nadiretsa ko siya ng walang preno. Sinabi kong una ay wala pa sa isipan ko ang makipagrelasyon. Pangalawa ay parang kapatid lamang ang nararamdaman ko sa kanya. Tumahimik siya ng ilang segundo, Papa Dudut, at nakita ko yung buntong hininga niya. Sa kanya sinabi na naiintindihan niya ako at saka siya nagpaalam. Hindi na siya lumingon at diretsyong umalis. Naawa ako, Papa Dudut, pero mas nakakaawa siya kung papaasahin ko pa, Papa Dudut. Paglabas ni She mula sa kusina, masaya siyang dala ang mga binalatang prutas. Pero wala na si Manuel. Nalaman niya na dinerecho ko si Manuel at awang-awa siya. Ginil trip na naman ako ng kaibigan ko, Papa Dudut. Sinabi niya na mahirap na daw makahanap ng lalaki na katulad ni Manuel. Alam ko ang sinasabi ni She at kita ko naman lahat ng magandang ugali ni Manuel, pero wala talaga. Wala akong ibang nararamdaman sa kanya kundi ang pagiging kaibigan. Ayaw ko din na papayag ako na ligawan niya ako pero wala naman siyang aasahang positibong sagot pag tinanong niya kung pwedeng maging kami na. Ayaw ko din na sagutin siya dahil lamang sa awa. Mas pangit naman yata yon, Papa Dudut. Pero kahit sinabi ko kay Manuel na hindi pa ako handa ay hindi ko din akalain ang pagdating ng isang tao. Aalis ka? Porke nakabihis, aalis? So matutulog ka? Pilosopo ka talaga. Eh bakit ka nga nakapustura? Postura? Ang luma ah. O sige, bakit ka naka-isputing? Anong isputing? Gusto mo luma eh. Ewan ko sa'yo. May bibisita kasi. OMG! Sa wakas! So, okay na kayo ni Manuel? Hindi ka pa nakaka-move on? Si Manuel nga hindi na nangungulit, ikaw nandiyan ka pa rin sa issue. Ibig mo sabihin hindi si Manuel ang darating? Hindi nga. Eh sino? Mamaya papakilala ko sa'yo. Hindi ka naman magbibistida ng ganyan kung hindi siya manliligaw sa'yo. Huwag mo ngang pangunahan ng sitwasyon. Dadalaw lang siya, hindi ko alam kung manliligaw ba o ano. Pero sinabi mo kay Manuel na hindi ka pa handa sa relasyon. Bakit magpapaligaw ka? Sinagot ko na ba? Eh di hindi mo sasagutin. Bakit ko naman siya sasagutin kung hindi naman siya nagtatanong? O sige, paano kung tanungin ka? Ewan? Anong ewan? Hashtag ewan mo o hashtag ewan hindi ka pa handa? Let's cross the bridge when we get there. Anong bridge naman yan? Tao po! Ay, siya na Nandiyan yun. po ba si Lane? Ken, sandali. Nandyan na. Ay, wow! Ang liit ng boses ng ate ko. Ken, sandali! Nandiyan na! Umayos ka mamaya pagpasok niya ha. Sinasabi ko sa'yo. Hi Ken! Pasok ka. Salamat. Ah, Ken! Ito si She, best friend ko. She, si Ken. Hello! Lahat ba kayo magkakaibigan? Magaganda? Alam ko na yan. Hirit yan ang nang uuto. Hello, alam ko naman na maganda ko, no? Hindi nga lang pagdiinan ang ganda ko. Pasensya ka na dito sa kaibigan ko ha. Okay lang. Cute nga eh. Manliligaw ka ba sa kaibigan ko? Huy! Pasensya ka na talaga sa kanya ha. Matabil talaga dila nito eh. Okay lang. Sasagutin ko tanong niya. Yun ang gusto kong gawin, pero masyado atang mabilis kaya hayaan ko munang magkakilala kami ng lubos ni Lane tsaka ako siya tatanungin. Oh, nasagot na ang tanong mo ha. Pero kung magpapakilala ka, wala ka man lang dala? Meron. Ito oh. Ano yan? Ay, di ko ba
nasabi sa'yo? Chef si Ken. Nakilala ko siya nung nagpa-meeting yung boss natin sa isang hotel. Siya yung chef na nag-prep at nagluto ng food. Nagustuhan ni boss, kaya pinatawag yung chef para pasalamatan. Ayun, doon na kami nagkakilala. Mula noon, hindi ko na matanggal mga mata ko kay Lane. Bakit? Dumikit ba mata mo kay Lane? Uy, umayos ka nga. Palabiro pala tong best friend mo eh. Hindi seryoso ako. Ano nakakatawa? Alam niyo, mabuti patikman na natin itong mga dinala ni Chef Ken. Sigurado masarap na naman to. Doon tayo sa kusina. Sige, sunod na lang ako. Kinabukasan noong pumunta ako sa pwesto ni She ay kinausap niya ako ng seryoso. Sinabi niya na hindi niya gusto si Ken. Parang may tinatago daw na hindi maganda. Mainisan ako kay She kasi alam ko na mas boto siya kay Manuel. Pero inisip ko na lamang na concern siya para sa akin kaya niya naisip ang mga bagay na sinasabi niya. Sinabihan ko siya na kaya ko ang sarili ko kaya wala siyang dapat alalahanin. Bilang respeto ni She ay sumang-ayon na lamang ito sa sinasabi ko. Gabi-gabi pag matatapos ang trabaho ni Ken ay sinusundo niya ako sa opisina at ihahatid sa bahay. Wala siyang palya, napaka-gentleman niya. Naisip ko ang sinasabi dati ni She na mahihirapan ako na makahanap ng tulad ni Manuel. At ayun nga, mas higit pa kay Manuel ang nahanap ko. Kaya hindi nagtagal ay sinagot ko si Ken, Papa Dudut. Masaya ako sa piling niya, nag-celebrate kami ng 1 month doon sa hotel kung saan siya nagtatrabaho. Nagluto siya at yon ang pinagsaluhan naming dalawa. Napaka-perpekto ng araw na yon. Pero may naging kakaiba ng mga sumunod na araw. Bakit ngayon ka lang? 30 minutes na ako naghihintay sa'yo. O anong problema? 30 minutes lang naman. Ano? Anong 30 minutes lang naman? Late ka ng 30 minutes. Ano bang issue? Ken, hindi mo ba naiintindihan? Late ka. Humingi ka man lang ng pasensya. Arte mo naman? Anong sabi mo? Wala akong sinasabi. Alam mo kung ganyan kakabastos, uuwi na lang ako. Ano bang problema mo? Sandali nga! Aray! Bitawan mo braso ko! Ano ba, Ken? Nasasaktan ako! Huwag mo ko pinapahiya sa gitna ng maraming tao ah. Aray! Hindi naman kita pinapahiya. Nag-uusap lang tayo. Ulitin mo pa yan, talaga makikita mo. Gusto ko lang naman na humingi ka ng pasensya. Umabsent ako para lang makipagkita sa'yo para sakto sa off mo, tapos ikaw pa tong late? Sinusumbat mo ba yung pag-a-absent mo? Hindi naman. Sino ba pinagmamalaki mo? Halika nga doon. Aray, ang braso ko masakit, Ken! Bitawan mo ako! Sumama ka sa akin tapos doon ka magbunga nga para di nakakahiya. Ken, ano ba sabing bitawan mo ako eh? Bitawan mo ako kundi sisigaw ako! Isa! O ayan, walang tao dito. Dito ka mag-inarte. Ken, ano ba nangyayari sa'yo? Tinatanong mo pa? Sinira mo araw ko. Yun ang nangyari. Sorry na! Kalimutan mo na yung sinabi ko! Kalimutan? Hindi ko ba sa nakakalimutan pag pinagmumukha kong katawa-tawa? Hindi naman kita pinagmumukhang katawa-tawa! Tumahan ka nga. Ang arte mo. Gusto mo ipakita sa mga tao na masama akong boyfriend kaya umiiyak ka ng ganyan. Aray, Ken, tama na! Anong tama na? Ngayon ka magdrama dito. Walang tao. Sige, iyak! Tama na, Ken! Patawarin mo na ako! Lane? Manuel? Sino yan? Yan ba pinagmamalaki mo sa akin? Anong nangyayari dito? Wala, Manuel. Sige na, iwan mo na kami. Umiiyak ka ba? Hindi! Umalis ka na raw. Sino ka bang unggoy ka? Ken, halika na. Huwag mo na lang siyang pansinin. May relasyon kayo, no? Wala! Sinungaling! Hoy! Sira ulo ka! Aray! Tama na, Manuel! Tama na! Hindi na ako lalaban! Tama na! Sa susunod na saktan mo pa si Lane! Hindi lang yan ang aabutin mo! Umalis ka na! Ayoko na makikita ang pagbumukha mo kahit kailan. Hayop ka! Lane, anong nararamdaman mo? May masakit ba sa'yo? Nung makita kong natalo mo siya, nawala lahat ng sakit na natanggap ko sa kanya. Salamat, Manuel. Walang anuman. Halika sa ospital. Okay lang ako.
Wala namang masakit sa akin eh. Uuwi na ako. Ihatid na kita. Salamat. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyari ng araw na yon, Papa Dudut. Pero hindi lang yung pisikal na pananakit ni Ken ang nararamdaman ko, kundi pati emosyonal. Minahal ko siya ng buong buo at hindi ko akalain na mapagbubuhatan niya ako ng kamay. Hindi ko naman din alam kung saan nanggaling si Manuel at bakit siya nandoon. Nagkataon na may bibilhin daw siya sa lugar na yon para sa kanyang tindahan nang marinig niya na parang may umiiyak. Out of curiosity ay sinundan niya ang pinanggagalingan hanggang sa nakita niya nga kami. Kaya salamat talaga sa kanya. Hindi ako nasaktan ni Ken ng husto. Kasi kung hindi dumating si Manuel ay ewan ko na lamang kung anong klaseng pananakit pa ang nagawa sa akin ni Ken. Nung sinabihan kong umalis si Ken sa harap ko nung araw na yon ay ayoko na talaga siyang makita pa. Sa ginawa niya ay hindi ko siya mabibigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Makalipas ang ilang araw ay kinalimutan ko na ng lubusan si Ken. Kasabay ng pagkawala ng mga pasako ang pagtunaw ng pagmamahal ko para sa kanya. Papadudot, kahit iniiwas-iwasan ko si Manuel ay hindi nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Pero dahil nga noong unang binasted ko siya ay hindi na siya nangulit at naging casual na lamang siya. Sa tuwing aksidente kaming nagkikita, ako naman ay nawala ng pagkailang ko sa kanya. Bagamat si Shea ay galit na galit sa ginawa sa akin ni Ken ay nagsisimula na naman akong kulitin na kung si Manuel na lang ang sinagot ko ay hindi sana nangyari sa akin yon. Nakakainis ang sinasabi ng best friend ko pero sa loob ko alam ko naman na tama siya. Pero anong gagawin ko kung wala talaga akong nararamdaman kay Manuel? Pasok sa isang tenga at labas sa kabila na lang kapag kinukulit ako ni Shea. Kasi si Manuel ay mukhang nakarecover na at nakamove on na noong binasted ko siya. Pero yun ang akala ko. Kasi isang beses ay nagtanong uli si Manuel kung pwede ba siyang manligaw. Siyempre gaya ng sagot ko dati ang ibinigay kong sagot sa tanong niya. Alam kong masasaktan na naman siya pero makulit siya. Sabi ko uli sa kanya na hindi pa ako handa kasi nasa isip ko pa din ang hindi magandang nangyari sa amin ni Ken. Sinasabi niyang hindi niya gagawin sa akin yon pero wala talaga, Papa Dudut. Kinakailangan ko naman siyang itaboy at iwasan. Ang daming nangyayari, Papa Dudut, kaya kailangan kong i-relax ang utak ko. Kaya niyaya ko si Shea para sa isang girls night out sa isang bar. Sa bar na yon ay may makikilala ako. Dito na tayo. Walang masyadong tao tsaka hindi masyadong maingay. Pupunta ka ng bar tapos ayaw mo nang maingay. Lola, Siyempre, para makapagkwentuhan tayo ng hindi nagsisigawan. ang dami namang bar dun sa Malate na malapit lang sa atin. Bakit lumayo pa tayo? Para maiba naman. Bakit hindi sa Makati? Mas malapit tayo ron. Okay na dito sa Tomas Morato para wala tayong masyadong kakilala. Bakit? May iniiwasan ka ba? Wala. Ako, wag mo nga ako ini-etchos. Kilala kita. Wala nga. Iniiwasan mo si Manuel. Mariosep ka naman. Akala mo ba ganun kaliit ang mundo para magkita kayo sa mga lugar na pinupuntahan mo? Hindi naman. Pero alam mo, medyo nakakatakot kasi. Hindi kaya sinusundan ako ni Manuel? Kasi parang lagi siyang nandun kung nasan ako. Wow! JGSS! Gandang-ganda sa sarili. Ganda yan, kaya sinusundan. O baka lagi mong sinasabi sa kanya kung nasan ako? Nung nakipagkita ka kay Ken, nung araw na sinaktan ka niya, hindi mo sinabi sa akin na magkikita kayo at kung saan. Paano ko masasabi kay Manuel yun? So stalker nga si Manuel. Ay, grabe siya. Hindi ba pwedeng nagkataon lang talaga? O sige na, nagkataon na ako nagkataon. Tsaka, mabuti nga't nagkataon. Kasi baka hindi lang pasa sa braso at labi ang natanggap mo. Naku, nanggigigil talaga ako sa kanya yun. O puso mo. Huwag mo na ngang isipin yun.
Kaya tayo lumabas para makapag-relax sa mga problema at sa pagod sa trabaho. Oo nga. Erase ang stress. Tara na, order na tayo. Mabuti pa nga. Waiter! Yes, ma'am. O-order na kami. Sige po, tatawag po ako ng waiter. Ay, sorry. Hindi ka ba waiter? Hindi po, bouncer po ako dito. Bouncer? Bakit may bouncer? Madalas ba ang gulo dito? Ito naman, napakaliteral. Siyempre para lang may proteksyon if ever may kung ano. Okay. Anyway, pasensya ka na. Akala ko waiter ka. Okay lang, ma'am. Dahil natuwa ako sa inyo, ako na lang ang kukuha ng order niya. Wag na, nakakahiya naman. Para sa'yo, okay lang. Ano yung pangiti-ngiti mo na yan? Wala. O ayang ka na naman ha? Hindi mo pa kilala yan, baka mahulog ka na naman agad. Sobra ka naman sa akin. Napangiti lang mahuhulog na agad. Kilala ko yung mga ngiti mo na yan. Yan yung ngiti na nauutukan na naman sa matatamis na dila ng lalaki. Alam mo, umorder ka na lang. Waiter, bouncer. Ace na lang po, ma'am. Hi Ace, ako si Lane. Siya si She, kaibigan ko. Magandang gabi sa'yo, Lane. Welcome dito sa bar namin. Parang ngayon ko lang kayo nakita dito. Oo, ngayon lang kami actually gumimik dito sa Quezon City. Nagpupunta kami rito pag may meeting lang pero sa mga resto kami. Pwede na bang umorder? Ay, opo, pwede na po. Sandali nga. Bakit pag ako may mga po at opo kang sinasabi? Pag si Lane parang casual ka lang. Ano ibig mo sabihin? Mukha akong matanda? Ito naman kung ano-anong iniisip. Pasensya ka na rito sa kaibigan ko ha, palabiro talaga to. Okay lang, gusto ko nga yan eh. Nakakagaanan ko ng loob mga customer. Bouncer ka ba o hosto? Ang saya mo namang kausap. Pasensya ka na talaga sa kanya ha. O-order na kami. Ano bang drinks ang marerecommend mo sa amin? May best seller kami dito. Sabihan ko yung bartender para igawa kayo. Sandali lang ha. Sige. Halika na, lumipat na tayo. Ha? Bakit? Hindi mo ba napansin? Dinidiskartehan ka na ng bouncer na yun na nag-waiter-waitera na parang hosto. Yang utak mo talaga? Pagod yan sa trabaho natin, kaya sakto na lumabas tayo ngayong gabi. Hintayin na lang natin yung drinks at mag-enjoy tayo. Isa pa yun, pumayag ka naman na painumin tayo ng alak na hindi niya sinabi ang pangalan. O ano naman? Baka nakalimutan niya ang tawag kasi hindi naman siya waiter, di ba? Yun na nga, baka mamaya may droga o may pampatulog ang dalhin niya. Malay mo kung anong iniisip nun sa atin. Ano ba yung imagination mo? O edi ganito. Pili ka na ng maiinom mo dyan sa menu tapos yung dadalhin niya ako na iinom pareho. Para kung may pampatulog ako lang makakatulog at ikaw gising. O kita mo, edi ako magbubuhat sa'yo. Kung hindi mo iinumin, edi pareho tayong gising. O sige, edi ikaw nang uminom ng dadalhin niya. Ayoko, paano kung may gayuma yun? Wow! Iba ka talaga mag-isip. Eto na. Shirley Temple lang yan pero may twist yung bartender namin. Anong twist? Mahihilo ka agad, ganon? Konti lang alak niyan, halos pampalasa lang. Pasensya ka na sa kanya ha. Anyway, matagal ka na bang bouncer dito? Medyo, mag-iisang taon na. Matagal na pala. Ay, sorry, upo ka pala. Ay, bisita. Bakit mo siya paupuin? Nagtatrabaho yan. Okay lang. Pag ganitong weekday kasi talagang hindi masyado maraming tao. Kaya okay lang na umupo-upo kami. Wala ba kayong upuan sa loob? Nakakatawa ka talaga. Huwag ka sana mapikon sa kaibigan ko ha. Nako, sanay na ako makipag-usap sa mga tao. Sa tagal ko ba naman nagtatrabaho sa bar eh. Kaya pwede naman ako makipagkwentuhan kahit sandali. Pag may pumasok, mga waiter naman ang sumasalubong. Sana nga lang walang gulo ngayong gabi. Manggulo kaya ako? Just lang. Magbabanyo nga muna ako. Papadudot napaka-cute ni Ace, kaya ayon hindi ko alam na nagpapa-cute na din pala ako sa kanya. Pero halatang ganon din naman siya sa akin. Buong gabi din kaming kinontra ni She at mabuti na lamang at sanay na sanay si Ace sa mga katulad ni She. At dahil naman sa walang masyadong tao ay halos hindi na tumayo si Ace sa mesa namin. Pero hindi siya umiinom. Gusto lang daw niya ng kakwentuhan. Matapos ang gabing yon ay nagkapalitan kami ng phone number ni Ace. Mabilis siya, papadudot. Wala siyang sinayang na panahon.
Agad-agad ay nagsimula siyang manligaw. Hindi ko alam Papa Dudut, siguro ay masyado akong desperado dahil sa nakaraang hindi magandang relasyon kay Ken. Kaya nasagot ko kaagad si Ace. Galit na naman si She sa nangyari at sinabihan akong hindi na nadala pa. Pero mahigit 1 buwan na kaming magkarelasyon ni Ace. Ni minsan ay hindi niya ako nasaktan ng kahit napitik. Kaya sigurado akong napakalaki ng pagkakaiba ni Ace kay Ken. Si Shede naman, nung nakita niya na hindi ako sinasaktan ay tumahimik na rin naman sa pagkontra. Saan ba tayo pupunta? Ako ang manlilibre ngayon, kaya susunod ka lang sa akin. Sabihin mo muna kung saan tayo pupunta. Gigimik! Sana doon na lang sa bar nila, Ace. Nako, dito naman tayo sa Makati, maiba naman. O sige na, pero magpapaalam muna ako kay Ace. Bahala ka. Tawagan ko lang siya sandali. O, ano sabi? Ring ng ring eh. Baka maraming tao. Di bale, mamaya ako na lang tatawagan. I-message mo na lang kaya. Mababasa naman niya yun. Naku, ayoko, mahirap na. Baka magkaroon ng miscommunication at misinterpretation pag simulan pa ng alitan. Mabuti yung tawag para personal. Para walang miscommunication at misinterpretation, sabihin mo kasama mo si misunderstood. Ewan ko sa'yo. Tara na nga. Sandali lang, mahihintayin lang tayo. Sino? Si Manuel. Ano? Bakit mo niyaya si Manuel? Bakit naman hindi? Kaibigan naman natin siya. Baka mamaya malaman ni Ace to. Ano naman kung malaman niya? Wala ba siyang tiwala sa'yo? Mayroon, syempre. Oh, ano kinakapanik mo dyan? Wala. Sige, nasa na ba siya? Parating na yun. Alam mo naman yun on the dot lagi. Pag sinabing 9 p.m., 9 p.m. Oh, ayun na. Nakita mo? Parating ng lalaking gentleman. On time lang, gentleman na. Siyempre, kasi may respeto siya sa oras ng kausap. O di ba yun ang pinag-awayan niyo ni Ken nung late siya, kaya lumabas ang totoong ugali? Huwag na nga nating pag-usapan yun. Masaya na ako kay Ace. Ayoko na mag-isip ng kung ano. Sorry, naghintay ba kayo? Ano bang naghintay? May 2 minutes ka pa nga eh. Napaaga lang kami. Kamusta kayo? Huy, kumusta daw? Kayo ang sabi niya, so tayong dalawa ang kinukumusta niya. Kanina pa kami magkausap sa telepono. Nakamusta niya na ako, nasagot ko na din siya. Kaya ikaw lang ang tinatanong niya. Hindi mo naman kailangang sagutin, Lane, kung ayaw mo. Okay lang. Tara na, saan ba tayo? Mabuti. Saan yun? Ang alin? Yung Mabuti Bar? Saan yun? Bruwa ka talaga. Lika na nga. Ayan, ngumiti ka din ng totoo at matamis, kaya tayo na. Follow me. Malayo ba yan? Huwag ka nang umangal kasi eto na tayo. Dito ba? Kilala ko may-ari nito. Hingi tayong discount. Naku, wag na, marami akong budget. Kaya ba 50% discount? Abusado ka naman. Dito ka na kaya tumira. Joke lang, kayo naman. Pero malay mo. Sige, i-push mo. Basta malaki din maihingi natin na discount. Kaklase ko nung high school ang may-ari nito eh. Tara na sa loob. Saan tayo? Doon! Ay, sandal. Bakit na naman? Lane, si Ace di ba nasa bar nila? Oo, Eh, sino yung may kaakbay na yun? lipat na lang tayo. Hindi! Sandali at susugurin ko yung taksil na yan! Hayaan mo na, lipat na lang tayo. Sino ba yun? Sino pa? Yung ulupong na boyfriend nito ni Lane. Ayun, palabas! Halika, sundan natin! Wag na, hayaan mo na siya. Munta sa akin yun! She! Hoy, two-timer! Oh, anong ginagawa mo dito? Hindi lang ako nandito. Mahal? Mukha mo! Kitang-kita namin yung kayakap mo, hinalikan mo pa. Hindi na kayo nahiya. Wala yun. Kaibigan ko lang yun.
Kaibigan, sa labi mo hinalikan, napakasinungaling mo naman. Huwag kang nga makialam dito. Karapatan niya makialam. Ano to? Kakampihan mo yung epal na yan? Magdahan-dahan ka sa pananalita mo ha. Mga babae tong kausap mo. Oh, pakialam mo ba rito? Sino naman to nakikisali na to? Epal din. Ikaw ang epal! Sinungaling ka! Umuwi ka na. Bukas na tayo mag-usap. Wala na tayong pag-uusapan! Eh di wala. Makaalis na nga. Hoy! Bastos ka! Bakit? Ano gagawin mo? Ha? Halika! Para makita mo, hinahanap mo. Tumigil ka! Ikaw kalalaki mong tao, pakialamero ka. Tingnan natin tapang mo ngayon. Manuel! Ay, tulog? Tapang-tapangan lang pala tong bouncer na to eh. Tara na, mag-celebrate tayo. Iwan natin yan dyan. Tumuloy kami sa gimmick ng gabing yon, Papa Dudut. Si Ace naman ng matauhan ay gustong sumugod sa loob ng bar para gumanti kay Manuel. Pero dahil kakilala ni Manuel ang may-ari ng bar, ay protektado kami. Hinarang ng mga bouncer ng bar si Ace, kahit mga kakilala din pala ni Ace ang mga ito. Sinabihan siyang umuwi na lamang kaya umalis din si Ace at hindi nasira ang gabing yon. Kahit masakit sa loob ko ay pinilit kong magsaya dahil ayokong makita ako ni She at Manuel na nagdaramdam sa mga nangyari. Nahihiya ako, Papa Dudut, na lamang ko na bukod pa pala sa babaeng kahalikan ni Ace sa bar ay may iba pa itong mga karelasyon. Sabay-sabay kami, Papa Dudut. Hindi man nananakit ng pisikal si Ace ay emosyonal naman kung manakit siya. Si Manuel na naman ang naging bayani ng gabing yon ay masaya sa pagsasama-sama naming tatlo ng pagkakataong yon. Ilang araw ang nakalipas ay muling nagtanong si Manuel kung pwede ba siyang manligaw, pero gaya ng dati yon pa din ang sinagot ko sa kanya. Sinabi din ni Manuel ng araw na yon na yun ang huling beses na kukulitin niya ako. Humingi siya ng pasensya sa pangungulit niya sa akin. Pero makakaasa daw ako na hindi na niya ulit ako tatanungin tungkol doon. Pero gaya ng inaasahan, Papa Dudut, ang best friend ko ayun na naman at pinapadrino na naman si Manuel. Kaya bago pa siya makapagsalita ng mahabang litanya niya ay inunahan ko na kaagad siya. Okay na kami ni Manuel at nagkausap na kami ng masinsinan. Nung una ay napatalon pa siya sa tuwa pero nung sinabi ko na okay na, as in nagkasundo na kami ni Manuel na magkaibigan na lamang talaga kami, ang laki ng itinalo ng emosyon ni She. Mula sa itaas ay biglang baba, 180-degree turn kumbaga. Sinabi niya na nung mga oras na nalalagay ako sa hindi magagandang sitwasyon ay palaging natataon na nandun si Manuel. Hindi pa daw ba sinasabi ng panahon na kami ang dapat at nararapat sa isa't isa? Ang sabi ko ay hayaan na niya at tanggapin na lamang. Pero noong makita ko uli, nabubuka pa ang bibig niya. Alam kong sisigunda pa ay inunahan ko na ulit siya. Sinabi ko na hayaan na lang namin ang lahat sa pagitan namin ni Manuel. Dahil si Manuel nga nag-angat na ng puting tela pero si She ay kumukuda pa. Sinabi ko din na wala kaming magagawa dahil yun talaga ang tadhana naming dalawa. Sobrang nalugmok si She sa mga sinabi ko kaya biniro ko na sila na lang kaya ni Manuel. Ang sabi niya, kung sa kanya lang may gusto si Manuel ay matagal na niyang sinagot kaso hindi daw. Wala na rin siyang magagawa kundi ang hayaan na nga lang at pasensya na raw kung namimilit siya. Ang gusto lang naman kasi niya ay maging masaya at maayos ako. Naintindihan ko naman siya pero paano nga kung ganon ang nararamdaman ko kay Manuel? Sabi niya, sige na daw. Kung masaya ako sa desisyon ko at okay na kay Manuel ay mag-aangat na rin siya ng puting tela. Pinagpatuloy namin ang gabi ng normal gaya ng dati, tawanan at asaran. Lane? Si Shea yun ah. Kakahiwalay lang namin kanina.
Sandali, nandyan na. Pasok. Bakit? Anong meron? Kakaiwalay lang natin ah. Eto nga, di pa ako nakapagbihis. Akala ko nga papasok ka na uli eh. Patawa ka na naman. Ano ngang pakay mo at nagmadali kang pumunta rito? Teka, paano mo nalaman na nagmadali ako? Ito naman, salita ko lang yun. Hindi ko naman alam na nagmadali ka talaga. Kasi nagmadali talaga ako. Alam mo, hindi naman siguro yung pagmamadali mo ang pag-uusapan natin, no? Oo nga, ikaw kasi. Ay, ako pa sinisi. O ano nga ang pakay mo? May sasabihin kasi ako. Alam ko na yan. Paano mo nalaman? Ano ka ba? Natural, hindi ka naman pupunta rito na nagmamadali nang wala kang sasabihin, di ba? Oo nga, pasensya na't nagmamadali kasi ako. Oo nga, nagmamadali ka na nga. Ano nga yung sasabihin mo? Ay, oo nga pala, papunta dito si Manuel. Ano ka ba naman? Akala ko ba okay na? Bakit pinipilit mo na naman? Sabi ko lang pupunta si Manuel. Ano pinipilit dun? Ipipilit mo na naman na maging kami. Hindi sinabi ko nga okay na ako, 'di ba? Si Manuel magtatanong na naman kung pwede niya akong ligawan. Kukulitin na naman niya ako. Bakit ang dami mo agad sinabi? Pupunta lang yung tao, may sasabihin lang daw. Ano raw sasabihin niya? Malay ko, ako ba si Manuel? Nasaan na siya? Papunta na ba? Sabay kami pumunta dito, kaya nasa labas lang siya. Ha? Oo, hinihintay niya lang yung signal ko para pumasok na siya. Kaya eto na, Manuel, pasok! Magandang gabi, Elaine. Kanina ka pa ba nandyan sa labas? Oo, So nadinig mo yung mga sinabi ko? oo pero huwag kang mag-alala. Hindi kita kukulitin. Ewan ko ba dyan sa kaibigan ko, napakapraning. Pasensya na. Okay lang. Hindi naman kita masisisi kasi nga naging makulit naman talaga ako noon. Pero noon yun. Ano bang sasabihin mo? Wala. Ano? Si Manuel ba kausap mo? Akala ko ako. Sige, aalis na muna ako para makapag-usap kayo. Ayan ka na naman eh. Ano? Lalabas lang naman ako. Okay lang na nandito ka. Kasi sa inyo ko naman sasabihin ang sasabihin ko eh. Pati sa akin? Oo, pati sa'yo. Kinakabahan naman ako sa sasabihin mo. Lalo ako. Bakit ka naman kinakabahan? Wala lang, masama ba? Ikaw, bakit ka kinakabahan? Alam mo nang gugulo ka lang. Baka pwedeng hayaan na natin magsalita si Manuel. Sabi ko nga, Manny Boy, the floor is yours. Magpapaalam sana ako sa inyo. Ano ba yan? Hindi mo pa nasasabi yung sasabihin mo, magpapaalam ka na? Luka-luka ka talaga, nagpapaalam siya sa atin. Teka, anong ibig mong sabihin? Mawawala na muna ako dito sa lugar natin. Saan ka pupunta? Hindi ko pa masabi eh. Bakit naman? Oo nga, ayaw mo kaming sumunod no? Kaya ayaw mo ipaalam kung saan ka pupunta. Hindi naman. Siguro sasabihin ko na lang pag ayos na ang lahat. Nakakalungkot naman yan. Kung saan ka man pupunta, mag-ingat ka na lang. Salamat sa inyong dalawa. Sandali, kailan ka ba aalis? Dapat may despedida party tayo. Di ba, Lane? Ha? Oo, bakit naman hindi? Tingnan natin kung may singit ko sa schedule. Kung kinakabahan ka sa budget, sagot ko na. Pero doon ulit tayo sa bar ng kaklase mo para may discount. Sige, sabihan ko siya. Paano? Aalis na ako. Sasabihin na ako. Paano? Alis na kami. Sige, mag-ingat kayo. Salamat. Mag-ingat ka rin palagi. Paalam uli. Tsaka ka na magpaalam sa amin ni Lane pag aalis ka na talaga. Halika na. Papadudot parang sobrang lungkot ni Manuel nung magpaalam sa amin. Hindi ko alam ang mararamdaman ko pero parang naaawa ako sa kanya. Makikita mong nakangiti siya pero iba ang sinasabi ng mata niya. Hindi ko lang maintindihan kung ano. Umalis si Manuel ng gabing yon, may usapan pa nga dapat para sa despedida niya pero hindi na siya nagpakita sa amin. Wala na rin siya doon sa tinitirhan niya. At pati ang sari-sari store niya ay sarado na. Hindi ko alam kung guilt ba ang nararamdaman ko kasi matapos ang araw na yon ay ang dami kong na-realize. Yung kabaitan ni Manuel na sinasabi ko lang dati ay ngayon ko lang nasasabi ng totoo at galing sa puso ko. Mabait pala talaga si Manuel bilang totoong definisyon ng kabaitan at hindi isang salita lamang, Papadudot. Hindi ako nakatulog kasi bigla kong naramdaman na mahal ko pala si Manuel.
Bakit ba tayo nandito sa ospital? Basta, Bakit may something ka ba? Anong nararamdaman mo? wala. May imimit lang tayo. Sino? Kakilala ko. Ewan ko nga sa kanya kung bakit dito niya sa ospital gusto magkita. Baka may sakit siya. Akyat tayo sa second floor. Doon ba kayo magkikita? Sabi niya second floor daw eh. Maiba ko. So, anong meron? Anong ibig mong sabihin? Nako te, alam kong alam mong ibig kong sabihin. Kanina ka pa malalim ang iniisip. Halata ba? Magkaibigan tayo, kaya super halata ko. Hindi naman nakakaapekto sa trabaho ko, di ba? Hindi. So ano nga? Tungkol kay Manuel. Wow ha? Dati allergic ka sa pangalan niya. Sasabihin ko pala pinapatigil mo na ako pero ngayon sa bibig mo na mismo lumabas. Ayang ka na naman eh. Oh, sorry nga. Sige, tuloy mo yung sinasabi mo tungkol kay Manuel. Napansin ko kasi na sobrang lungkot niya nung nagpaalam siya. Natural. Aalis siya kaya malulungkot talaga yun kasi mamimiss niya tayo. Ay, sige. Baka mag-react ka na naman. Ako na lang ang mamimiss niya. Hindi. Iba ang naramdaman ko sa kanya noon. Tapos hindi na siya nagpakita uli matapos nung gabing yun. Baka hindi binigyan ng discount nung kaklase niyang may-ari nung bar, kaya nahiya na magpakita. Puro ka naman biro, seryoso ako. Pinapatawa lang kita. Ang bigat kasi ng pagkakasabi mo, parang miss na miss mo na si Manuel. Pero syempre hindi. Alam ko naman na never mo siyang mamimiss. Oo, namimiss ko na siya. O yun naman pala. Ano sabi mo? Miss mo na siya? Oo. Hindi ko alam kung ano nangyari pero nung gabing yun, ang daming pinarealize sa akin nung nagpaalam siya. Pinarealize? Gaya ng... Mahal ko pala talaga siya. Ulitin mo nga yung sinabi mo? Mahal ko pala siya. Ano ba yan? Bakit ngayon lang? Di bale, yung imimit natin ngayon yung dating bantay sa tindahan ni Manuel. Siguradong alam niya kung nasan si Manuel kaya siya makikipagkita. Siguro kung nagkita-kita tayo bago siya umalis, nasabi ko sana sa kanya tong sinasabi ko sa'yo ngayon. Kung noon pa niya nadinig yan, malamang hindi umalis yun. Pero pag nalaman natin kung saan siya lumipat, puntahan natin agad ah. Sige, Teka, si Ken ba yung palapit? si Ken nga. Magtago ka sa likod ko. Subukan lang niya saktan ka. Ako ang makakalaban niya. Lalaine? Ano kailangan mo? Sasaktan mo na namang kaibigan ko? Hindi. Pupuntahan talaga kita, Lane. Magbabaka sakali ako sa pwesto niyo kung nandun ka. Ano bang kailangan mo? Hihingi sana ako ng tawad. Mali yung ginawa ko. Matapos yung relasyon natin, may naging karelasyon uli ako. Nasaktan ko na naman siya pero hindi na ako nakaligtas sa batas. Nakulong ako ng 4 na buwan. Doon ko naisip mga kamalian ko. Aba, mabuti naman. Kalalaki mong tao, mananakit ka ng babae. Akala mo lahat ng babae hindi lalaban sa'yo. Pasensya na. Lane, sorry talaga. Sandali, bakit ka nagsasorry? Huwag mong sabihin na makikipagbalikan ka sa kaibigan ko ha? Hindi ko na siya guguluhin. Hinahanap ko talaga lahat na nasaktan ko para humingi ng tawad. Pinapatawad na kita. Sana totoo na hindi ka na mananakit ng babae. Hindi na. Pangako ko yan. O paano, aalis na kami. Sige, bye. Salamat uli. Kaloka! Pero at least, nagbago na siya. Akala ko makikipagpalikan tapos masasabi mo na naman na hindi mo pala talaga mahal si Manuel. Lane, Ace? kumusta? Ano? Makikipagbalikan ka tapos lolokohin mo na naman kaibigan ko? Nako hindi. May girlfriend na ako. Tsaka seryoso na ako ngayon. Ilan? Ilan sila na girlfriend mo? She! So yun lang ba? Nilapitan mo ko para sabihin na may girlfriend ka na? Eh di congratulations! Lane, huwag ka sanang magalit. Alam ko na napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Pero natuto na ako ngayon. Tsaka nagtanda na ako ng husto. Kasi ayoko nang maulit yung nangyari sa akin. Oo nga, ano ba yung mga kalmat sa mukha mo? Pati ba pusa pinapatulan mo na rin? Bale, nangyari to nung magkita last week yung 2 girlfriend ko. Sandali. Tama bang naiisip ko? Nung nagkita yung 2 girlfriend mo, imbis na mag-away, ikaw ang pinagtulungan kalmutin? Oo, ganun na nga. Pero yung girlfriend ko ngayon, kababata ko siya. Siya gumamot ng mga sugat ko. Sa totoo lang, doon ako napahiya sa sarili ko.
Lane, sana patawarin mo na rin ako para mapanatag na yung loob ko. Nako, sana naman magtino ka na sa girlfriend mo. She, ano ka ba? Ako din gusto ko ng closure para wala akong bitbit sa pagpasok ko sa darating na relasyon ko. Kaya pinapatawad na kita, Ace. Salamat. Maraming salamat, Lane. Sige, baka naistorbo ko na kayo. Alis na ako. Ingat kayong dalawa. Sige. Bye! Ano ba tong nangyayari? Bakit sila nagpapakita ngayon at sa parehong araw at dito pa talaga sa ospital Baka nagpa-check din silang dalawa. In fairness, nakakatakot. Parang may mangyayari. Uy, ano ka ba? Knock on wood! Wala naman sana. Oh, si Tikoy na to. Yung sinasabi kong bantay sa tindahan ni Manuel. Nasaan ka na? Nandito na kami sa second floor ng ospital. Oh, ayan. Nireplyan ko na. OMG! Bakit? Si Manuel! Nasaan daw si Manuel? Nandito daw siya sa second floor ng ospital. Binabantayan siya ni Tikoy. Ano? Bilisan natin! Bilisan mo! Saan daw sila? Room 207. Ayun si Tikoy. Ayun yung 207! Bilis! Mauna ka na. Kakausapin ko lang si Tikoy. Manuel! Lane, Ano bang nangyari sa'yo? salamat. Saan? Anong salamat? Lane. Bakit ka umiiyak? Lane, si Manuel. Matagal na pala siyang may cancer. Hindi niya lang sinasabi at ayaw niyang ipakita na nahihirapan siya. Ano? Manuel! Ano ka ba? Bakit hindi mo sinabi sa amin yan? Lane, mahal kita. Manuel! Mahal din... Manuel? Doktor! Tulungan niyo kami! Manuel! Papadudot, pancreatic cancer ang umagaw sa akin kay Manuel. Nasa lahi pala nila ito at walang sintomas na lumabas kay Manuel. Nung gabi na nagpaalam siya sa amin ni She, malala na pala ang lagay niya noon kaya pala damang-dama ko yung lungkot sa boses at mga mata niya. Bagay na hindi napuna ni She. Ayon sa katiwala ni Manuel na si Tikoy ay sinubukan pa raw ni Manuel na labanan ng matinding gabutan ang sakit niya. Handa daw niyang itaya lahat ng ipon niya, matakasan niya lamang ang banta ng kanser sa buhay niya. Pero huli na ang lahat. Dahil kumalat na ang kanser sa iba pang bahagi ng katawan niya. Dagdag pa ni Tikoy, papadudot, bago raw nagpa-confine si Manuel ay kapansin-pansin daw ang lungkot nito. Ito naman ay pakiwari ko lamang, pero baka nakatulong yung rejection ko kay Manuel kaya lalong humina ang katawan niya dala ng sobrang lungkot na kanyang pinagdadaanan. Kasi papadudot, kakaiba yung pagkalat ng kanser sa katawan niya. Pambihira na hindi pa tumatagal si Manuel na na-confine ay binawian na kaagad siya ng buhay. Masakit ang mga nangyari, maaring hindi paniwalaan ng marami pero masakit lahat ng ito para sa akin. Ilang buwan na rin ang nakakalipas pero ramdam ko pa rin ang sakit at panghihinayang. Noon pa man ay ako ang unang tinitibok ng puso ni Manuel pero hindi ko pinahalagahan yon dahil sa pagkabulag sa mga naiisip ko na dapat ay para sa akin. Pero dumating ang araw na napagtanto ko na si Manuel din pala talaga ang dapat na tinitibok ng puso ko. Hindi ko nasabi kasi noong araw na yon na handa na akong sabihin sa kanya ay bigla naman siyang nawala, papadudot. Napakadaya ni Manuel kasi siya lamang ang nakapagsabi na minahal niya ako.
Hindi niya ako binigyan ng pagkakataon para masabi din yon pabalik sa kanya. Ako ang unang tinibok ng puso niya at ako din pala ang nasa puso niya hanggang sa huling tibok nito. Sa ngayon ay wala akong karelasyon. Hindi pa ako handa pero hindi ko din naman gagawing dahilan ng pagkawala ni Manuel para hindi na ako umibig pang muli. Sigurado na gusto rin ni Manuel na lumigaya ako pero kung mangyayaring mapagdesisyonan kong umibig muli ay hindi man hihigit sa kanya, sana'y halos kapantay man lang sana niya. Salamat po Papa Dudut sa pagbibigay daan sa aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lalaine. Madalas mangyari ang tulad ng naranasan ni Lane. Yung hanap ka ng hanap sa paligid pero yung nandyan na sa harapan mo na halos na iaalay na ang sarili niya sa iyo ay parang espiritu lamang na hindi mo nakikita. Nakakabulag ang panlabas na anyo ng isang tao. Pero ang mas importante ay yung nararamdaman mo kung ano ang nasa loob niya. Kung bubuksan mo lang ang iyong isipan, siguro'y maaari nitong kausapin ang puso mo na maghinay-hinay para mas makapili ng karapat-dapat. Nakakapagod maghanap kaya siguro'y umupo ka na lamang muna at pakiramdaman ang tibok ng iyong puso. Kasi malay mo katabi mo lang pala siya. At hindi ninyo namamalayan, sabay na sabay pala ang bawat tibok ng puso ninyo. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mabibigat na pangyayari sa buhay natin. Ang pinipili na lang natin na pilit na ibaon sa limot. Minsan pa nga ay niayaw na nating malaman yon ng ibang tao. Kasi ang iniisip natin ay hindi naman kailangan na malaman pa ng iba kung ano man ang mabibigat nating karanasan. Kaya lang sa pagtatago natin ng lihim na tungkol sa masamang pangyayari sa buhay natin, pwede yung makapagdulot ng hindi maganda para naman sa ibang tao. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Ina. Isang kapatid na walang ibang hinangad kung hindi ang matulungan ng kanyang ate at pamangkin na natitirang parte ng pamilya para sa kanya. Halos sa dalawang ito umikot ang kanyang mundo kaya naman lahat ay kaya niyang gawin para lamang maibigay ang magandang buhay sa mga ito. Pero ang mga pangarap at plano niya ay masisira ng isang masamang pangyayari sa buhay niya. Pangyayari na mas pinili na lamang niyang ilihim dahil sa paniniwalang may malaki siyang kahihiyan na pwedeng kaharapin. Pero hanggang kailan nga ba niya dapat na ilihim ang masamang nangyari sa kanya? Hanggang kailan niya dapat na ipagkait ang katarungan na dapat niyang ibigay sa kanyang sarili? At hanggang kailan niya pilit na lalabanan ang bangungot na gabi-gabi siyang dinadalaw? Gusto mo na bang malaman kung ano ang masamang nangyari pagkatapos ilihim ni Ina ang karahasan na naranasan niya sa kamay ng isang tao? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay may nangyari na rin sa buhay mo na pilit mong binaon sa limot dahil sa kahihiyan?
Si Ina kaya hanggang kailan niya tinago ang lihim na tungkol sa masamang nangyari sa kanya? Anong ginawa niya para matakasan ang mga bangungot na humahabol sa kanya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, likas sa ating mga Pilipino ang maging mapagmahal sa ating pamilya. Lahat ay kakayanin natin para lamang sa kanila. Handa tayong magsakripisyo para lamang maibigay ang kanilang pangangailangan. Dahil ang pagmamahal para sa kanila ay palaging magbibigay ng lakas sa atin para magpatuloy at magpakatatag sa buhay. Hello sa inyo Papa Dudut at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayong tanghali. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ina. 34 years old, sa ngayon ay nagtatrabaho dito sa Maynila bilang receptionist sa isang hotel. Hindi rin talaga madali para sa akin ang gawin itong sulat ngayon dahil bahagi ito ng buhay ko na matagal ko nang gustong kalimutan. At sana'y maging daan ang gagawin kong ito para kahit papaano ay maisarado ko na ang bangungot na ito ng buhay ko. Para na rin maprotektahan ang pribado kong buhay. Napakarami pong impormasyon ang sadya kong binago at hindi po binanggit dahil na rin sa pagkasensitibo nitong kwento na ibabahagi ko ngayon. Maaga kaming naulila ng kapatid kong si Ate Camille sa tatay namin Papa Dudut. Si nanay naman ay namatay nang nasa first year college ako at third year ang ate ko. Tinamaan kasi siya ng ligaw na bala noong nag-celebrate kami ng bagong taon. Kaya naman kaming dalawa na lamang halos talaga ang magkasama ng kapatid ko. Pareho kaming nag-working student dahil pangarap namin ang makapagtapos ng pag-aaral. Pero nang nasa 4th year na siya ay pinagtapat niya sa akin na nagdadalang tao siya at ayaw siyang panagutan ng tatay ng baby niya. Nag-decide siya na huminto sa pag-aaral at pumirmi na lamang sa bahay dahil naging sensitibo rin ang pagbubuntis niya. At pagkatapos niya ngang manganak ay naging sakitin na siya at mahina ang pangangatawan. Kaya naman hindi na rin siya nagtrabaho at ako na lamang ang naghanap buhay para kay ate at sa pamangking kong si Berna Papa Dudut. Ay, grabe ang bigat naman talaga nito mga pinamili ko. Buti na lang at hindi masyadong mainit sa palengke kanina. Ay! Ina, tulungan na kita dyan sa binubuhat ng mga pinamili. Sakto kasi kakatulog lang ni Baby Berna kaya hindi ko kailangan na asikasuhin ngayon. Wag na ate, kaya ko na to. Hayaan mo lang tulungan kita, hindi naman kaagad ako magkakasakit sa pagbubuhat lang ng mga yan. Sige na nga. Ito yung isang plastic na mga isda at karne. O akin na yan. Halika na dun sa kusina. Ilalagay ko na muna dito sa lababo mga isda at karne na binili mo. Mamaya ko na lang huhugasan kasi pinapatuyo ko pa yung mga paglalagyan ko nito na niligpit ko kanina. Sige ate, ilalabas ko na rin itong mga gulay mula sa plastic. Parang ang dami mo naman yatang pinamili, Ina. Pang isang linggo na rin kasi natin to, te. Alam mo naman na mas nakakatipid tayo kapag maramihan na ako bumili sa palengke. Kasi yung patingi-tingi lang dyan sa tindahan. Alam mo, napansin ko rin yan. Ang laki rin kasi ng tubo kapag dyan tayo sa malapit na tindahan bumili ng mga nakaplastik nilang gulay. Kaya nga bumili na ako ng iba't ibang klase ng gulay na pwede mong gawing pakbet, chapsuy, adobong sitaw at kung ano-ano pang luto. Ikaw na lang bahala maghiwalay ng mga medyo hilaw pa para hindi kaagad mabulok ang mga to. Ako naman ang palaging nagluluto kaya ako nang gagawa nun. Ay, ate! Ito nga pala yung pambayad sa tubig at kuryente natin.
Baka makalimutan ko na namang iabot sa'yo kagaya nung nakaraang buwan. Nawala rin kasi talaga sa isip ko kaya muntik na tayong maputulan ng linya ng tubig. Ito naman, yung para sa gatas at diaper ni Baby Berna. May vitamins pa naman siya, di ba? Oo, meron pa. Pang 2 linggo pa yung vitamins niya dyan. Okay, sa susunod na linggo makukuha ko naman yung incentive ko kaya makakabili na ako ng mga vitamins niya. Ito namang natira para sa allowance ko papunta sa trabaho sa mga susunod na araw. Kakasya ba yung pera na natira sa'yo? Para kasing ang liit na lang ng halaga na yan, Ina. Oo, kasya naman to. Gagawan ko ng paraan para umabot sa susunod na linggo. Ay, pasensya ka na ha. Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Eh kasi wala ako masyadong maitulong sa'yo pagdating sa mga gastusin kay baby, pati na rin sa mga gastusin dito sa bahay. Ano ka ba? Huwag mong isipin yun. Nahihiya lang kasi ako sa'yo. Kasi ikaw na halos ang sumalo ng mabibigat na responsibilidad dito. Eh ano naman? Ginusto ko naman to kasi nga sa ating dalawa, ako yung mas malakas. Pero hindi bibigat ang responsibilidad mo kung hindi ako nagkaroon ng anak na walang tatay. Ate, kahit kailan hindi ko inisip kung gaano kabigat ang responsibilidad na nasa mga balikat ko ngayon. Ang nasa isip ko lang palagi, ginagawa ko to kasi pamilya ko kayo. Tsaka alam ko naman na ito rin ang gagawin mo kung sakaling magkabaliktad tayo ng sitwasyon, di ba? Siyempre naman. Kita mo na? Kaya huwag ka na makonsensya o malungkot dyan. Masaya nga ako na nagkaroon ako ng pamangkin kasi siya talaga yung araw-araw na nakakaalis ng pagod ko sa trabaho. Papadudot na hirapan din talaga ako sa sitwasyon na meron ako noon pero syempre hindi ko yon pinapakita. Kahit 3 lang naman kami sa bahay ay hindi biro ang maging breadwinner. Si Ate Camille naman ay gumagawa rin ng paraan kahit papaano para kumita siya ng pera. Naglagay siya ng maliit na lamesa sa harap ng bahay namin. Kung saan ay nagtitinda siya ng mga tsinelas, basahan at kung ano-ano pang maliit na gamit. Kaya lang maliit lang din talaga ang kinikita niya, Papa Dudut. Pero ayoko naman siyang sisihin dahil hindi niya kasalanan kung naging mahina ang katawan niya pagkatapos niyang manganak. Wala na rin kaming naging balita pa sa ex-boyfriend niyang nakabuntis sa kanya, Papa Dudut. Tuluyan na talagang tinakasan ng lalaking yon ang responsibilidad niya kay Ate Camille at Berna. Responsibilidad na ako ang sumalo. Dahil wala naman akong ibang pagpipilian. Pamilya ko sila at ayokong mapasama sila o maghirap kahit pwede ko naman silang tulungan. Basta gagawin ko ang lahat para manatili kaming magkasama bilang isang pamilya, Papa Dudut. Hi ate! Oh, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Wala na rin kasing bumibili sa bake shop kanina. Kaya nagsara na lang kami ng maaga. Dapat nag-text ka na mapapaaga ka ng uwi para nagluto na ako kaagad kanina. Ayos lang ate. Hindi pa naman ako masyadong gutom eh. Magtitimpla na lang muna ako ng kape rito. Okay, may tinapay pa naman dyan kung gusto mo na makakain na magaan sa tiyan. Kape na lang, ayos na sa akin to. Ay oo nga pala, nabalitaan mo ba yung nangyari dun sa dalagitang anak ng kapitbahay natin? Yung nagtitinda ng gulay dyan sa may malapit sa sakayan ng jeep? Sino sa 3 anak niya? Yung dalagitang medyo maputi? Oo, siya nga. Wala naman ako nabalitaan tungkol sa dalagitan na yun. Ano nangyari? 2 araw na kasing nawawala yung dalagitan na yun. Akala pa nung nanay, nakipagtanan sa boyfriend kasi nga napagalitan bago mawala. Lumabas daw yung dalagitan ng bahay ng 10 oras ng gabi. Ay, saglit lang at ilalagay ko lang tong sitaw dito sa niluluto kong pakbet. Grabe talaga mga kabataan ngayon. Mapagalitan lang ng konti, naglalayas na kaagad. Hay nako, sinabi mo pa. Kaya lang, nakakalungkot yung nangyari dun sa dalagita. Ha? Bakit?
nangyari sa kanya? Kasi nga nang puntahan ng nanay yung bahay ng boyfriend, nalaman niya na wala pala doon ang anak niya. Hala? Saan daw nagpunta? Sa mga barkada niya? Wala rin. Kaya nga ni-report na nila sa barangay. Tapos kahapon lang nung bumili ako ng toyo, may nakita ako na nagkukumpulan ng mga tao dun sa may bakanting lote na puro tambak ng basura ang nakalagay. Nakiusyoso ako saglit at nagulat ako na may mga pulis na nakatayo doon. Tapos narinig ko sa mga nandun na may umaalingasaw daw kasi doon na masangsang na amoy. Ayun, nakita na nga doon yung bangkay ng dalagita na hubot-hubad tapos wala ng buhay. Hala, grabe! Kawawa naman yung dalagita na yun. Ay naku, sinabi mo pa. Kawawa din yung nanay niya kasi panganay na anak niya yun. Naku, kaya ikaw, palagi kang mag-iingat sa biyahe mo ha. Lalo na at minsan, 10 oras ka na rin ng gabi nakakauwi. Matanda naman ako, ate. Kaya hindi mo na ako kailangang alalahanin pa. Ano ka ba? Iba pa rin yung nag-iingat lalo na at babae ka pa. Alam ko naman yun. Kaya nga hindi ako masyadong kumakausap ng mga hindi ko naman talaga kilala. Mabuti naman, kasi hindi mo na talaga alam kung sino pa ang pwede mong pagkatiwalaan sa panahon ngayon. Silipin ko lang muna si baby sa kwarto mo nang ma-relax naman ako. Na-stress ako sa kwento mo, ate. O sige, maluluto na rin naman itong pinakbet. Baby Berna! Kamusta ka na dyan sa crib mo? Cute-cute mo naman talaga, oh. Teka, bakit parang ampula ng balat mo? Ang dami mong rashes! Tsaka, ay, Ina, grabe! gusto mo ba naman Naapoy timpla ka ko ng ng juice? lagnat! Tapos na rin kasi akong Ate, inaapoy ng lagnat si Baby Berna! Sa tingin ko kailangan na natin siyang dalhin sa ospital! Ha? Teka, patingin nga! Diyos ko, ang init nga niya! Hindi naman siya ganito kainit kanina! Ayusin mo na yung mga gamit niya! Dadalhin natin siya sa ospital ngayon na! Papadudot yon ang unang pagkakataon na nagkasakit ang pamangking kong si Berna. Gusto ko na nga ring maiyak noon dahil sa kaba na nararamdaman ko pero pinigilan ko lamang. Ayoko kasi na pareho kaming mag-iyakan noon ni Ate Camille. Mabilis naman niyang naayos sa mga gamit ni Berna at agad na kaming sumakay ng tricycle. Nang makarating kami ng ospital ay agad namang kaming inasikaso ng doktor. Walang tigil sa pag-iyak si Ate Camille samantalang ako ay sobrang pigil ang mga luha ko. Hanggang sa sinabi ng doktor na may dengue raw ang pamangking ko at kailangan ng ilang araw na gamutan. At dahil kakabayad lang namin ng bills noon ay halos walang natira sa pera namin. Sinabi ko sa doktor na gawin ang lahat ng makakaya nila basta maging maayos lamang ang kalagayan ng pamangking ko. Nagpaalam din ako kay Ate Camille na aalis muna para manghiram ng pera sa mga dati kong kaklase na nakatira lamang sa malapit. At sa awa ng Diyos ay hindi naman ako binigo ng kaibigan ko. Bumalik ako noon sa ospital na may sapat na akong pera para sa gamutan ng mahal kong pamangkin na si Berna Papadudut. Papadudot naging maayos naman ang kalagayan ng pamangking kong si Berna. At pagkalipas lamang ng ilang araw ay nakauwi na rin kami. Labis-labis ang pasasalamat namin sa Diyos. Nang tuluyan na siyang gumaling at ang sabi pa ng doktor ay mahirap daw talaga para sa isang baby na kagaya ni Berna ang dapuan ng dengue. At kadalasan nga ay hindi na nakakaligtas pa. Kaya naman nag-general cleaning talaga kami sa bahay. Tapos ay kinausap din namin ang mga kapitbahay para pakisuyuan na linisin ang kanilang mga bakuran. Maayos naman po ang naging pag-uusap namin lalo na nang malaman nilang nagkaroon nga ng dengue ang pamangking ko.
Papadudot, sa totoo lang ay parang ang ako na ang tumayong nanay ng pamangkin kong si Berna. Ako na nga halos ang sumagot ng lahat ng pangangailangan niya mula sa vitamins, diaper, mga gamit pang baby at kung ano-ano pa. Hanggang sa unti-unti na nga siyang lumaki at ako na rin ang nagpaaral sa kanya at gumagawa ng paraan para sa iba pa niyang mga gastusin. Kumbaga inaasa na talaga sa akin ni Ate Camille ang lahat. Ayos na rin yon kesa mahirapan siya pati na ang pamangking ko. Kahit madalas na nga ako ang nahihirapan sa paghahanap ng trabaho kapag nag-e-end of contract ako sa isang kumpanya. Ginagawa ko pa rin ang lahat para maibigay sa kanila ang mga pangangailangan nila. Ganon ang naging routine ng buhay ko sa loob ng mahigit na 8 taon, Papa Dudut. Oh, ate, may lakad ka? Oo, may pupuntahan lang ako dyan sa malapit. Saang malapit? Dyan lang kina Aling Cora. Maniningil lang ako dun sa mga tsinelas na kinuha niya sa akin. Ganun ba? Mabuti na lang pala nakauwi na ako kasi walang kasama si Berna sa bahay. Saglit lang din naman ako lalabas. Ikaw na munang bahala kay Berna, ha? Sige ate, ingat ka. Salamat. Uwi din ako kaagad. Bye! Nakakapagod naman talaga yung biyahe pa uwi. Kahit hindi masyadong traffic ngayon, nakakapagod pa rin. Makaupo nga muna dito sa sofa. Hello po, Tita Ina. Hello din, Berna. Ano yung hawak mo at dahan-dahan ka kung maglakad? Tasa po ng kape para sa inyo. Baka po kasi matapon kaya maingat po ako sa paglalakad ko. Naku! Akin na nga yun at baka mapasok ka pa. Eto po. Ako po nagtimpla ng kape na yan, tita. Talaga? Sige nga, tikman ko nga. Hipang ko muna kasi mainit pa nga. Ang sarap Sakto ang timpla nito para sa mapait na lasa na gusto ko. Yay! Buti po nagustuhan nyo. Ay, teka, may tinapay nga rin po pala kayo. Inipit ko po muna dito sa likod ko para hindi ako mahirapan dalhin ng kape na yan. Eto po, tita. Salamat. Talagang nakahanda ng merienda ko, Narinig ko po kasi ang boses nyo nakausap si mama kanina sa labas ng bahay. Kaya po nagmadali ako na magtimpla ng kape. Kala ko nga po hindi kayo masasarapan Basta timpla ng pamangkin ko, hindi pwedeng hindi maging masarap. Payakap nga ako nang mawala naman ng pagod ko. Sige po, tita. Yayakapin ko po kayo na mahigpit kagaya nito. Ang sarap naman talaga yumakap sa pamangkin ko. Kaya ikaw ang paborito ko sa lahat Si tita talaga napaka-joker. Ako lang naman po ang pamangkin nyo kaya ako lang talaga magiging paborito nyo. Ay, oo nga. Wala na nga pala akong ibang pamangkin. Ang luma na po ng joke nyo pero nakakatawa pa rin, tita. Tita, gusto nyo po ba na masahihin ko yung noon nyo? O sige. Sasandal na ako dito sa sofa para hindi ka mahirapan sa pagmamasahe sa akin. Okay po, tita. Ito po, mamasahihin ko na po yung noon nyo. Yan. Okay po ba, tita? Ang sarap naman ng ginagawa mong pagmamasahe, Berna. Saan ka ba natuto magmasahe ng ganyan? Nagpaturo po kasi ako sa kapitbahay natin ng manghihilot. Nanay po yun ang kaklase ko. Ang sabi ko po sa kanya, gusto ko matutong magmasahe. Para kapag pagod po kayo galing sa trabaho, marirelax po kayo kahit papano kapag minasahe ko na kayo, tita. Papadudot, maswerte ako kasi lumaking mabait at malambing ang pamangking kong si Berna. Doon ko nararamdaman na lahat ng sakripisyong ginagawa ko
ay nasusuklian lalo na kapag niyayakap niya ako. Hindi rin kasi biro yung naging trabaho ko ng mga panahon na yon. 2 oras ang biyahe papunta sa trabaho at pauwi sa bahay at araw-araw ko yung ginagawa. Yon ang unang regular na trabaho na meron ako kaya hindi ko rin talaga kaagad na binitawan. Nagbebenta kami ng mga encyclopedia sa tinatawagan naming customer kaya nakaka-stress din talaga. May oras pa na nade-drain ako at bigla na lamang maiiyak habang nasa loob ako ng bus at nagbabiyahe pa uwi. Ang daming bagay ang pumapasok noon sa isipan ko. Bakit kailangan na maging ganon kabigat ang responsibilidad ko sa buhay? Bakit ako ang kailangan na sumalo ng lahat? Bakit parang pinaparusahan ako sa kasalanan na hindi ko alam kung ano? Pero sa tuwing nakakauwi na ako ng bahay ay sasalubungin ng yakap at halik ng pamangking ko ay nawawala ang mga ganong iniisip ko. Lahat po ay napapalitan ng mga kasagutan na ginagawa ko ang mga yon dahil mahal ko sila ni Ate Papa Dudut. Nasaan na kaya si Ate Camille? Ang text niya kanina pauwi na siya pero wala pa rin siya rito sa bahay. Tita, tapos na po ako magpunas ng mesa. Very good, Berna! Gusto mo ba mag-watch ng TV sa sala? Doon na lang po ako sa kwarto kasi gagawin ko pa po yung ibang assignment ko eh. Hindi ko pa po kasi natapos kanina. Okay, sige. Matatapos na rin ako dito sa pagliligpit ko. Tawagin mo na lang ako kapag kailangan mo ng tulong sa mga assignment mo, ha? Opo, tita. Tawagan ko nga si Ate Camille pagkatapos ko rito sa ginagawa ko. Oh, siya na yata yung pumasok. Magpunas na nga muna ako ng kamay at masilip siya. Saan ka ba galing, ate? Tapos na kami maghapunan ni Berna tapos ngayon ka lang… Teka, umiiyak ka ba? Hindi. Hindi raw pero namumula na yung ilong mo. Hindi talaga ako umiiyak. Ano ba talagang nangyari? Sabihin mo na sa akin. Wala, ayos lang ako. Ate, alam ko na hindi ka kinaaling Cora ng galing kanina. Saan ka ba talaga nagpunta? Diyan lang sa malapit. Saan nga yung malapit? Sino ba talaga yung pinuntahan mo? Teka, humarap ka nga sa akin. Oh, ano to? Bakit namumula tong kanang pisngi mo? Pasato ah! Wala nga lang yan, Ina. At bakit may pasa ka rin dito sa braso mo? Sabihin mo nga sa akin, sino ba talaga pinuntahan mo kanina? Ina. Ate, please! Huwag ka na magsinungaling. Sabihin mo na sa akin kung ano ang totoo. Sino ba talagang pinuntahan mo? Si Peter. Si Peter? Yung walang hiya mong ex-boyfriend na hindi pinanagutan ng pinagbubuntis mo noon? Oo, siya nga. Nabalitaan ko kasi na umuwi na raw siya sa bahay nila kaya pumunta ako doon. Bakit mo naman ginawa yun? Kasi gusto ko siyang makita. Gusto kong malaman niya na buhay pa rin hanggang ngayon ang anak namin. Pero para saan pa? Iniwan ka na nga niya dati nung nagbubuntis ka, di ba? Oo, pero karapatan pa rin niyang makilala ang anak ko. At karapatan ko rin na makatanggap ng sustento mula sa kanya kahit may iba na siyang pamilya. Sustento ba talaga ang dahilan kung bakit mo siya pinuntahan o siya mismo? Pareho. Kaya lang, may bago na siyang kinakasama at may mga anak na rin sila. Tapos, pilit pa niya akong ipinagtabuyan nang banggitin ko si Berna sa kanya. Kaya may pasa ka dyan sa pisngi at braso mo? Oo. Akala ko kasi matutuwa siya kapag narinig niyang tungkol kay Berna pero hindi pala. Ayaw niya ring magbigay ng sustento kasi hindi naman daw niya anak yung bata. Hanggang sasampalin niya ako at pilit na itulak paalis sa bahay nila. Napakawalang niya talaga ng lalaking yan. Ipapabarangay ko talaga siya, makikita niya. Huwag ka nang umiyak, ate.
Huwag ka mag-alala. Hindi ko naman kayo pababayaan kahit ano pa mangyari. Andito lang ako para sa inyo ni Berna. Papadudot wala akong ideya na bumalik na pala sa lugar namin ang lalaking nakabuntis kay Ate Camille. Kaya hindi ko rin alam na may plano si ate na puntahan siya. Pero nang makita ko ang mga pasa sa katawan niya, pakiramdam ko ay tumaas sa ulo ko ang dugo ko dahil sa galit na nararamdaman ko. Tinakasan na nga ni Peter ang responsibilidad niya kay ate. Tapos ay sasaktan pa niya ang kapatid ko. Kaya naman kahit ayaw ni Ate Camille, ako na ang gumagawa ng paraan para maipabarangay ang lalaki na yon. Nagkaharap-harap kami sa barangay at para hindi na lumaki pa ang gulo na yon, sinabi ni Peter na magbibigay na siya ng buwan ng sustento sa pamangking kong si Berna. Ayun nga lang ay hindi ganon kalakihan kasi wala naman siyang regular na trabaho. Tapos may 2 na rin siyang anak sa bago niyang kinakasama. At dahil sa pag-uusap namin na yon, nakilala na rin siya ni Berna bilang papa nito. Hindi ko naman siyempre inalis ang karapatan na yon ni Peter dahil alam ko na darating ang araw na magtatanong si Berna tungkol sa kanya. At pagkatapos nga ng kasunduan namin na pagbibigay ng sustento ni Peter ay muling naging tahimik ang buhay namin, Papadudot. Papadudot, ramdam ko ng panahon na yon na nasasaktan si Ate Camille dahil nga may bago ng pamilya si Peter. Inamin niya sa akin na may bahagi sa kanya ang umaasa pa noon na magkakabalikan silang dalawa. Pero ako na ang nagsabi na hindi niya kailangan ng isang irresponsableng lalaki sa buhay niya. Kalimutan na niya ang anumang nararamdaman niya para kay Peter at mag-focus na lamang sa anak niyang si Berna. Papadudot, sa paglipas ng mga araw kahit papaano ay bumalik na rin ang sigla ni Ate Camille. Sineryoso niya ang naging payo ko sa kanya na gawing sentro ng buhay namin si Berna. Maswerte kami kasi nga ay may isang masayahin at malambing na Berna kaming kasama. Siya rin kasi talaga ang araw-araw na nagpapagaan ng loob ko. Kaya rin hindi ko na nagawa pang mag-entertain ng manliligaw dahil lang nasa isip ko noon. Dagdag isipin at responsibilidad lamang ang mga lalaki. Sapat na si Berna para maging dahilan ng pag-ikot ng mundo ko. Nang dahil sa kanya ay para na akong nagkaroon ng sarili ko talagang anak, Papadudot. Buisit naman na bus yun. Nag-cut pa ng biyahe. Kung kailan naman malapit na ako sa San Antonio, tsaka pa nagdesisyon na hanggang dito na lang sila. Hey! Anong oras na ba? Alauna na pala ng madaling araw. Naku, eto. Tumatawag na nga si Ate Camille. Hello, ate. Hello, Ina. Nasaan ka na? Nandito pa ako sa isang barangay bago yung San Antonio, ate. Nakasilong ako dito sa may waiting shed na nasa labas ng isang convenience store. Bakit nandyan ka pa? Akala ko ba didiretso ng San Antonio yung bus na sinakyan mo kanina? Yun nga rin ang akala ko, kaya nakipagsiksika na ako kanina. Makasakay lang sa buwisit na bus na yun. Ano bang nangyari? Ba't bumaba ka dyan? Hindi ako bumaba. Pinababa ako ng konduktor kanina. 3 na lang kasi kaming pasahero, tinamad na yatang dumiretso ng San Antonio yung driver, kaya ang sabi, hanggang dito na lang ang biyahe nila. Nakakainis naman yung bus na yan, ha? Sobra! Alam mo yung 3 oras na nga kaming stuck sa traffic kanina dahil dito sa malakas na ulan, tapos hindi pa dumiretso sa San Antonio yung bus. Pagod na nga ako sa ilang oras na pagtayo ko kanina bago maubos ang mga pasahero, tapos pahihirapan pa ako pa uwi. Paano ka dyan babiyahe pa uwi dito sa atin? Madaling araw na. May masasakyan ka pa bang jeep o bus dyan?
Wala nga ako makita na kahit isang jeep dito, ate. May bagyo kasi kaya mag-uuwian talaga ng maaga ang mga driver ngayon. Ang mabuti pa, magpalipas ka muna ng oras dyan sa convenience store. Bukas naman yan, di ba? Oo, bukas. Pero dito na nga ako nakatambay ngayon sa may waiting shed sa labas. Sigurado kasi na malamig sa loob ng store dahil sa aircon nila. Tsaka gusto ko na rin talagang makauwi. Magpalipas ka na lang muna ng oras dyan sa loob ng convenience store. Baka may mangyari pa sa iyong masama dyan sa labas. Hintayin mo nang humina ang ulan, saka ka na bumiyahe pa uwi kapag may nakita kang jeep. Bahala na, ate. Gusto ko na kasi talaga makauwi para makatulog na ako. Buti na lang at wala akong pasok bukas sa trabaho. Kaya nga wag mong madaliin ang pagbiyahe mo, baka mapasama ka pa. Makakapagpahinga ka rin naman ng mahaba-haba kapag nakauwi ka na dito mamaya sa bahay. Sige, ate. Tawagan na lang kita mamaya kapag may nakita na akong jeep na babiyahe. Okay, mag-iingat ka ha. Bye! Miss, pauwi ka na ba? Sakay ka na dito sa tricycle ko. Naku, hindi na po, Manong. Salamat po. Malakas ang ulan. Wala ka nang makikitang bumabiyahe na jeep ngayon. Mamaya pang alas 5 ng umaga babiyahe mga yon. Hindi na po talaga. Ayos lang naman po ako dito. Pa San Antonio ka, di ba? Narinig ko na sinabi mo yun sa kausap mo sa cellphone. Sakto, kasi doon din ang uwi ko. Pauwi din po kayo doon? Oo, taga doon ako, kaya lang sa dulong purok. Kaya sumabay ka na sa akin. Kasi isang barangay lang naman ang uuwian natin. Huwag kang mag-alala. Hindi kita sisinginin ng mahal na pamasahe. Sige po, sasakay na po ako sa tricycle niyo. Manong! Bakit parang madilim na po itong dinadaanan ng tricycle? Manong, nasa na po ba tayo? Bakit hindi po kayo nagsasalita? Teka! Bakit po tayo pumapasok sa sementeryo? Manong, ihito nyo na po itong tricycle! Ibalik nyo na lang po ako doon sa convenience store! Tatakbo ako papunta ron. Hihingi ako ng tulong. Ayoko mamatay dito. Tulong! Tulungan niyo ako! Parang awahan niyo na! Tulong! Saan ka pupunta, ha? Aray! Manong, bitiwan niyo po buhok ko! Maawa po kayo sa akin! Ikaw ang maawa sa akin. Dahil kanina pa sumasakit ang puson ko ng dahil sa'yo. Saka tumahimik ka na dyan. Kasi wala rin namang makakarinig sa'yo na kahit sino sa lugar na to. Kung hindi ang mga patay lang na nasa ilalim na ng mga hukay nila. Parang awa niyo na po. Huwag niyo po ako papatayin. Nakikita mo tong malaking kutsilyo na hawak ko? Kung ayaw mong maging gripo yung leeg mo, gagawin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Halika! Sumunod ka sa akin! Pumasok na tayo ng sementeryo! Halika na! Papadudot, napakadilim talaga sa lugar na dinadaanan ng tricycle kaya hindi ko kaagad na aninag. Maling kalsada na pala ang kinakaroonan ko. Kung hindi pa dahil sa ilaw ng poste na nasa may gate ng sementeryo, ay hindi ko maaaninag na sementeryo na yon. Kaya naman nakaramdam na talaga ako ng matinding takot at kaba. At nang huminto nga ang tricycle na yon ay kaagad akong nagsusumigaw para humingi ng tulong. Pero nang makita ko ang malaking kutsilyo na hawak ni Manong ay kaagad akong napatahimik. Tama naman kasi ang sinasabi niya na walang malapit na kabahayan sa sementeryong yon.
Kaya kahit na anong sigaw ko ay walang sino man ang makakarinig sa akin at walang sino man ang pwedeng tumulong sa akin. Papadudot ng mga oras na yon ay bigla na lamang pumasok sa isipan ko ang itsura ko na nasa pinakasulok ng sementeryo. Nakatali ang mga kamay, duguan at wala ng buhay. Nakita ko rin noon sa isipan ko ang kapatid at pamangking ko na umiiyak habang nakatingin sa duguang kong katawan. At yon ang ayokong mangyari. Ayoko pang mamatay at ayoko silang maiwan na nahihirapan. Kaya naman sinunod ko lahat ng sinabi ng lalaki. Pumasok kami sa isang bukas na musileo na nasa loob ng sementeryo. At doon ay pinagsamantalahan niya ako ng ilang oras. Pagkatapos niyang gawin sa akin ang kahayupan na yon ay kinuha niya ang wallet ko at iniwanan ako sa sementeryo. Mabuti na lamang at may natira pang barya sa bulsa ng bag ko, kaya nagawa ko pang makauwi ng bahay namin. Gulat na gulat si Ate Camille nang mapagbuksan niya ako ng pinto ng bahay, Papa Dudut. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari at gusto niya na dumiretso na kami sa presinto, pero sinabi ko na ayoko. Pinagbantaan kasi ako ng tricycle driver na papatayin niya ako kapag nagsumbong ako sa mga pulis. Hindi raw siya titigil na hanapin ako hanggang sa magawan niya ako ng masama. Kaya dahil sa takot na nararamdaman ko ay ilang araw din akong hindi nakapasok sa trabaho, Papa Dudut. Ina, ako to. Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? Oo ate, pasok ka. May dala akong sopas at monay dito. O ilalapag ko na dito sa mesa ha. Wala akong ganang kumain. Ina, kailangan mo namang galawin to kasi ilang araw ka nang walang masyadong kinakain. So wala nga akong ganang kumain, anong magagawa ko? Pero hindi mo pwedeng pabayaan na manghina yung katawan mo. O tumawag nga pala yung isang katrabaho mo sa akin. Anong sabi niya? Kinukumusta ka niya, ang sabi ko. Masama pa rin ang pakiramdam mo dahil sa trangkaso. Tinatanong na raw kasi ng supervisor nyo kung kailan ka makakabalik sa trabaho. Hindi mo rin daw kasi sinasagot ang mga tawag nila. Tatawagan ko na lang sila mamaya. Ako nang bahalang magpaliwanag sa kanila. Teka, may inuwi nga palang bibingka si Berna para sa'yo. Nakalimutan kong isama dito sa tray mo ng pagkain. Sandali, kukunin ko lang ha. Wag na. Hindi ko rin naman kasi kakainin yun. Ina, kahit yung bibingka na lang na galing kay Berna ang kainin mo. Ayoko nga, bakit ba ang kulit mo? Ay, sige, pasensya na. Ina, naisip ko lang na ilang araw na rin ang nakalipas mula nang may masamang mangyari sa'yo. Dapat siguro, pumunta na tayo sa pulis para magsampa ng kaso o report laban sa taong nagsamantala sa'yo. Ate, napag-usapan na natin to, di ba? At ang sabi ko sa'yo, hindi ko gagawin yan. Pero alam mo na yun ang kailangan mong gawin. Hindi mo pwedeng basta na lang hayaan na makalaya ang walang hiyang lalaki na yun. Talaga ba, ate? Pag-uusapan na naman natin to. Kung natatakot ka sa lalaki na yon, labanan mong takot na yan. Ang sabi mo nga, di ba? Hindi mo kami pababayaan ni Berna. Ganon din kami sa'yo. Hindi ka namin pababayaan. Kaya huwag kang matakot na ipakulong yung tricycle driver na yon. Hindi naman kasi yun ang dahilan kung bakit ayoko magsumbong sa mga pulis. Hindi talaga ako natatakot sa walang niyang yon. Kung ganon, bakit ayaw mo pang magsumbong sa mga pulis? Dahil nahihiya ako. Anong ibig mong sabihin? Nahihiya ako na malaman ng ibang tao na napagsamantalahan ako. Nahihiya ako sa kung anong pwede nilang sabihin at isipin tungkol sa akin. Ina, hindi ikaw ang dapat na mahiya. Biktima ka dito. Kaya dapat na ipaglaban mo ang katarungan na para sa sarili mo. Pero ayoko ang gumawa ng kahit na anong hakbang para sa buwisit na katarungan na yan. Ayoko malaman ng ibang tao nangyari sa akin. Ayoko pag-usapan nila ako.
Pero Ina… Tama na ate! Buo na talaga ang desisyon ko at wala na makakapagbabago nun. Gusto ko na rin magpahinga kaya please, lumabas ka na! Papa Dudut, hindi naman talaga ang pagbabanta sa akin ng tricycle driver ang dahilan kung bakit ayoko magsumbong sa mga pulis. Oo, takot ako sa mga sinabi niyang pananakot pero kaya ko namang talagang labanan ang takot na yon. Kaya lang ay ayoko pa rin na magsumbong sa mga pulis dahil ayokong malaman ng ibang tao ang masamang nangyari sa gabi ng araw na yon. Ayokong malaman ng iba na napagsamantalahan ako. Dahil natatakot ako na baka mag-iba ang tingin nila sa akin. Nahihiya ako sa mga nangyari sa sarili ko. Pakiramdam ko kasi ay may kasalanan din ako kung bakit ako napahamak at napagsamantalahan. Hindi ako handa sa masasakit na salitang pwede kong marinig mula sa ibang tao. Ayokong malubog ako sa kahihiyan at mapag-usapan sa lugar namin. Dahil naging biktima ako ng pangahalay ng isang masamang tao. Kaya naman nag-decide ako na kimkimin na lamang ang lahat ng nangyari, Papa Dudut. Papa Dudut, hindi naging madali para sa akin ang pag-usad ng mga araw mula nang mapagsamantalahan ako. Gabi-gabi akong binabangungot at para bang bumabalik ako sa oras na sumakay ng tricycle na yon at dinala sa sementeryo. Magigising na lamang ako nang umiiyak kung minsan pa ay sumisigaw. Pati tuloy sina Ate Camille na nasa kabilang kwarto ay nagugulat dahil sa pagsigaw ko sa madaling araw. Bigla na lamang silang papasok sa kwarto at pakakalmahin ako. Hindi lang ako sa pagtulog nahirapan kung hindi pati na rin sa realidad. Pinilit ko na kasi ang sarili ko na bumalik sa trabaho dahil alam ko na ako rin ang mahihirapan sa huli kapag wala akong sinweldo dahil sa mga absent ko. Sa paglipas nga ng mga araw ay napansin ko sa sarili ko na naging malaki ang takot ko sa mga lalaki. Ayoko nang may nakakatabi ako sa loob ng bus o jeep na lalaki. Kaagad akong tumatayo o kaya ay lumilipat ng upuan. Naging magugulatin din ako at paranoid talaga. Kahit kailan din ay hindi na ako sumubok pa na sumakay ng tricycle dahil pakiramdam ko ay lahat ng driver ay gagawan ako ng masama, Papa Dudut. Tita, andito po pala kayo sa sala. Mainit kasi dun sa loob ng kwarto ko kaya pumunta ako rito. Sakto po, kasi dadaling ko dapat tong tray na may juice at puto bumbong sa kwarto nyo. Para sa akin yan? Opo, hinanda ko po talaga to para sa inyo, tita. Okay, sige. Ilagay mo na lang dyan sa lamesa, mamaya ko na lang kakainin. Meron din po palang kutsinta sa kusina. Binili po ni Mama sa naglalako kanina. Gusto niyo po ba kunin ko at sama ko dito sa puto bumbong ninyo? Hindi na. Busog pa rin naman ako kaya baka hindi ko rin makain yun. Grabe ang init talaga kahit nakatutok na sa akin ng electric fan. Ipikit ko na nga lang muna ang mga mata ko. Tita, gusto niyo po ba masahihin ko ulo niyo? Wag na, ayos lang ako. Pero ang sabi niyo po dati, gumagaan po yung pakiramdam niyo kapag minamasahe ko po kayo. Baka po mas ma-relax kayo kapag ginawa ko po yun. Hindi na nga. Pipikit na lang ako at baka makaidlip na rin ako kahit paano. Ayos na yun sa akin kasi. Ano ba yan? Tita, sorry po. Nagulat ko po yata kayo sa biglang paghawak ko sa noo niyo. Gusto ko lang naman po kasing masahihin ang ulo niyo Sinabi ko na nga na ayoko, diba? Bakit ang kulit mo? Kasi po, gusto ko lang po kayong ma-relax, tita. Nakita mo ba na na-relax ako nang hawakan mo ang noo ko? Diba hindi? Sorry po, tita. Sorry. Ang sabihin mo, mahina lang yung utak mo kaya hindi mo naiintindihan ang sagot ko kanina. Sinabi ko na nga na ayoko, diba? Tapos lapit ka pa na lapit sa akin. Pasensya na po talaga. Huwag ka nang humingi ng pasensya.
Sa susunod, susundin mo lahat ng sinasabi ko para hindi ka nagmumukhang boba! Ano bang nangyayari dito? Bakit ka sumisigaw, Ina? At ba't umiiyak tong si Berna? Sorry po, tito! Ano na naman bang ginawa mo dun sa bata, Ina? Ang kulit kasi ng anak mo! Ayaw maintindihin yung mga sinasabi ko sa kanya? Ina, alam ko naman na hanggang ngayon, hindi pa rin magaan yung pakiramdam mo dahil sa nangyari. Wala kang alam! Wala kayong alam! Hindi nyo alam ang pakiramdam na wala naman akong kasalanan, pero parang pinaparusahan ako ng Diyos! Ginawa ko naman lahat para maging mabuting tao ako. Ginawa ko lahat para maging mabuting kapatid at tita ako. Pero bakit kailangan na mangyari ito sa akin? Bakit kailangan na maparusahan ako ng ganito? Hindi ka parusahan tong nangyayari sa'yo, Ina. Oo, hindi madali itong pinagdadaanan mo ngayon. Pero wag mong isipin na pinaparusahan ka ng Diyos. Ano pala to? Ha? Walang kamatay na pagsubok na naman? Grabe naman talaga, Ate Camille. Ako na lang ba ang tao dito sa mundo kaya parang sa akin na lang binabagsak ang mga buwisit na pagsubok na to? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Alam mo naman na lahat ng to may dahilan. Mahirap man intindihin ngayon. Pero ang kailangan natin magpakatatag. At please lang, kung ano man ang galit na nararamdaman mo dyan sa dibdib mo, huwag mong ibuntun yun sa mga taong nasa paligid mo, Ina. Papadudot, ramdam ko na malaki ang nagbago sa sarili ko mula nang maranasan ko ang masamang pangyayaring yon sa buhay ko. Naging mainitin ang ulo ko lalo na kapag nasa bahay lamang ako. Gusto ko na palagi lamang akong mag-isa at ayoko nang maingay sa paligid ko. Ni ayokong makita ang pamangking kong si Berna. Sinabi sa akin ni Ate Camille na dapat ay iniiwasan ko ang sigawan ng bata pero hindi ko mapigilan. Bigla na lamang kasi akong naiirita sa kanya lalo na kapag naglalambing siya sa akin. Alam ko naman na walang kasalanan ng mga taong nakapaligid sa akin pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na magalit. Uminit ang ulo at sumigaw. Pero hindi nagtagal ay unti-unting nabawasan ang bigat na nararamdaman ko kahit papaano. Nagpasalamat din ako dahil hindi nagbunga ang ginawang pagsasamantala sa akin ng tricycle driver. Sinunod ko ang payo ni Ate Camille na huwag kong masyadong isipin ang mga nangyari kahit mahirap. Iwasan ko ang mga bagay na nagpapainit ng ulo ko at isipin ko ang pwedeng magpagaan ng loob ko. Walang iba kung hindi ang pamangking kong si Berna. Sa kabila ng mga pagsusungit ko sa kanya ay hindi nagdamdam sa akin ang bata. Naging malambing pa rin siya at isa sa malaking dahilan kung bakit kahit papaano ay bumalik na ako sa dating ako, Papa Dudut. Hello, Ina? Nasaan ka? Naglalakad na pa uwi. Malapit ka na ba dito sa bahay? Oo, bakit mo natanong? Kasama mo ba si Berna? Ha? Hindi. Paano naman mangyayari yan na kasama ko siya ngayon eh galing ako sa trabaho? Naisip ko lang kasi baka pinuntahan mo siya sa school niya. Kagaya ng ginawa mo dati. Hindi pa rin kasi siya nakakauwi hanggang ngayon eh. Hala, anong oras na wala pa rin siya dyan sa bahay? Pero hindi ko talaga siya pinuntahan sa school kasi may overtime din kami sa trabaho. Ah, ganun ba? Okay. Hihintayin ko na lang siyang makauwi dito. Sige, malapit na rin ako. Tanaw ko na yung bahay natin. Baba ko na tong tawag ha. Bye. May balita ka na kung nasan si Berna? Wala pa eh.
Nag-aalala na nga ako. Teka lang, kausapin ko lang tong tinatawagan ko. Hello, Mare. Nandyan ba sa inyo ang anak ko? Si Berna? Oo, wala pa kasi siya dito sa bahay namin. Wala siya dyan. Nagbabakasakali lang ako kasi magkaklase sila ng panganay mo. Siya, sige, salamat. Bye. Wala rin siya dun sa bahay ng isang kaklase niya. Baka naman nandun lang siya sa ibang kapitbahay natin. Pinagtanong mo na ba? Oo. Lumabas na ako saglit kanina para magtanong-tanong pero hindi ko pa rin siya nahanap. Kahit dun sa tindahan ng mga fishball at kikiam? Di ba dun siya madalas na tumatambay kasi dun nakatira yung isang kaklase niya? Nanggaling ka na ba ron? Baka nakatulog si Berna dun sa kanila kaya hindi ka agad nakauwi. Nanggaling na rin ako sa kanila, Ina. Wala rin si Berna sa bahay na yun. Saan pa ba pwedeng pumunta si Berna? Ewan ko, hindi ko alam. Nag-aalala na nga ako kasi 7:00 na ng gabi pero wala pa rin siya dito sa bahay. Ate, kumalma ka lang. Paano ako kakakalmay? Anong oras na? Baka naman kasi napadaan lang si Berna sa bahay ng isang kaklase niya. Tapos nakatulog na nga siya doon. Ina, alam mo naman na hindi gala ang batang yon. Mas lalong hindi niya ugaling pumunta sa ibang bahay nang hindi nagpapaalam kanino man sa ating dalawa. Oo, alam ko naman yun. Sinusubukan lang naman kitang pakalmahin. Tao po! May Ina! kumakatok. Camille! Parang Nandyan boses ba ni kayo? Kapitan yun ah. Tao Baka po! kasama na niya si Berna. Halika na, Ina! Kapitan, bakit nagpunta kayo dito? Akala ko pa naman kasama niyo na yung anak kong si Berna. Hinahanap niyo ba si Berna? Opo, kasi hindi pa siya nakakauwi dito sa bahay. Nag-aalala na nga po kami ni Ate Camille. Baka naman po pwede niyo kaming tulungan na hanapin siya. Ang totoo, siya ang dahilan kung bakit ako pumunta dito sa bahay niyo. Bakit? Nasa barangay hall po ba ang anak ko? Pupuntahan ko na po siya ngayon doon. Tara na po. Wala sa barangay hall ang anak mo, Camille. Wala sa barangay hall? Nasaan po? Akala ko po ba si Berna ang dahilan kung bakit kayo pumunta dito? Saan niyo po ba siya nakita? Pupuntahan ko na siya ngayon din. Ina, kung pwede, pakialalayan mo muna ang kapatid mo. Bakit po, Kapitan? Baka kasi mabigla siya sa sasabihin ko. Camille, tatagan mo ang loob mo ha? Ang totoo kasi, may nakitang batang babae na wala ng buhay doon sa may abandonadong bahay sa kabilang purok. May nakapagsabi na anak mo raw yun. At nang makita ko nga ang bata, napatunayan ko na… Tama na, Kapitan! Hindi totoo yung sinasabi ninyo. Nagkamali lang kayo. Hindi si Berna yung batang nakita niyo doon. Ate, kumalma ka lang! Ang mabuti pa, sumama muna kayo sa amin para makumpirma nyo na nagkakamali nga ako. Pero kasi Camille, sigurado ako na si Berna talaga ang batang yun. Hindi! Hindi pwedeng mangyari yun! Buhay ang anak ko! Ibang bata ang nakita niyo! Hindi si Berna yun! Hindi yun ang anak ko dahil buhay siya! Buhay ang anak ko! Papadudot halos panawa ng ulirad si Ate Camille dahil sa sinabi ni Kapitan. Mabuti na lang at nagising din siya kaagad kaya naman sabay na kaming umalis ng bahay. May dumating ding ibang kapitbahay namin noon at tinulungan niya akong alalayan si Ate Camille sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa sinasabing lugar ni Kapitan. At doon nga ay nakumpirma namin ang isang napakasamang balita, Papadudot. Ang batang tinutukoy ni Kapitan na nakita sa mga abandonadong bahay ay walang iba kung hindi ang pinakamamahal kong pamangkin na si Berna. Doon na tuluyang nawala ng malay ang kapatid kong si Ate Berna at halos pati ako ay muntik na ring mahimatay dahil sa mga nakita ko, Papadudot. Kalunos-lunos ang itsura ng 9 na taong gulang kong pamangkin. Duguan ang kanyang mukha. May butas sa kanyang ulo na tila pinukpok ng matigas na bagay. Suot niya pa ang blusa niya pero wala na siyang pang-ibaba.
at nakatali ang kanyang mga kamay at paa. Para siyang hayop na pinahirapan ang taong gumawa sa kanya ng masama. Napaluhod na lamang din ako noon sa matinding sakit na nararamdaman ko. Na para bang naririnig ko noon ang pag-iyak ni Berna habang pinagsasamantalahan siya. Parang nakikita ko siyang naghihirap sa isipan ko at ang paghingi niya ng tulong ng paulit-ulit hanggang sa tuluyan na siyang mawalan ng hininga. Papadudot kaagad ding nahuli ang taong naging dahilan ng pagkamatay ng pamangking ko. Dahil may CCTV footage na nakuha na malapit sa abandonadong bahay kung saan ay nakita si Berna. Namukhaan din siya ng isang taga sa amin at kaagad na naituro ang kanyang kinakaroonan na nasa kabilang bayan lamang at hindi ako makapaniwala nang makaharap namin siya sa presinto. Halos manginig ang buong katawan ko sa galit at kaagad kong sinugod ang lalaking humalay at pumaslang sa pamangking ko. Triple ang galit na naramdaman ko noon dahil siya rin po ang tricycle driver na humalay sa akin sa loob ng sementeryo. Pinagsasampal ko siya, kinalmot at sinabunutan hanggang sa ilayo na ako sa kanya ng mga pulis. Si Ate Camille ay wala nang ibang nagawa kung hindi ang sumigaw at umiyak na lamang ng panahon na yon. Hindi ko nagawang sabihin sa kanya na may atraso din sa akin ng tricycle driver na yon. Papadudot ilang araw lang ang lumipas nang mabalitaan namin na nakatakas sa bilangguan ng demonyong lalaki na humalay sa akin at pumaslang sa pamangking ko. Pero kinabukasan din ay nakita na lamang siyang patay kasama ang isang lalaki na tumakas din sa bilangguan. Para sa akin ay sobrang babaw ng kamatayan na nangyari sa kanya. Hindi yon sapat para sa naging kasalanan niya sa amin ng pamilya ko. At sa kabila ng mga pangyayaring yon ay pinigilan ko pa rin ang sarili ko na ipagsigawan na siya rin ng lalaki nagsamantala sa akin. At hindi ko pa rin yon sinabi kay Ate Camille. Ako lang ang nakakaalam na ang lalaking pumaslang sa pinakamamahal kong pamangkin ay ang siya ring humalay sa akin. Pero grabe ang pag-iyak ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Grabe rin ang pagsisisi ko dahil sa nangyari. Palagi kong naiisip na paano kung sinunod ko ang sinabi ni Ate Camille. Paano kung nagsumbong ako sa mga pulis? Paano kung hindi ako natakot? Paano kung hindi ko inisip ang sasabihin ng ibang tao? Mangyayari kaya ang kapahamakan na yon kay Berna? Makakasama pa rin kaya namin siya ngayon? Halos 8 taon na rin ang nakakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito sa buhay ko, Papa Dudut. Nag-decide akong umalis sa lugar namin, parte na rin ang proseso ng pag-usad ko sa masalimuot na pangyayaring yon sa buhay ko. Nagpapadala na lamang ako ng pera sa probinsya para kay Ate Camille, pero wala pa rin akong lakas ng loob para sabihin sa kanya ang katotohanan. Natatakot ako na tuluyan niya akong kamuhian dahil tinago ko yon at pwedeng sisihin niya rin ako dahil sa nangyari kay Berna. Kaya naman hanggang ngayon ay sinusundan pa rin ako ng bangungot ng nakaraan. Nagigising ako sa madaling araw na basa ng luha ang magkabila kong pisngi. Kasunod ang paghagulhol ko. Dala ko pa rin ang pagsisisi dahil sa mga nangyari at sana ay dumating ang araw na unti-unti nang mapatawad ang sarili ko. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbabasa ng sulat ko na dito ko na rin po tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ina. Maraming salamat, Ina, sa pagbigay ng oras na maibahagi itong kwento mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Salamat sa binigay mong tiwala dahil hindi biro ang mga pinagdaanan mo sa parteng ito ng buhay mo. At sigurado ako na hindi rin naging madali para sa iyo
Nabalikan ang parteng ito ng buhay mo pero nagawa mo para makapagbahagi ng kwento at aral sa ating mga kabarangay. Aral na sana ay matuto tayong labanan ng takot at hanapin ang katarungan na para sa ating sarili. Hindi tayo dapat na nagpapadala sa sinasabi o pwedeng sabihin ng ibang tao dahil walang ibang mas mahalaga kung hindi ang katarungan na makukuha natin dahil sa masamang pangyayari na naganap sa buhay natin. Alam ko na hanggang sa mga oras na ito ay napakabigat pa rin nang nararamdaman mo at patuloy mong sinisisi ang sarili mo dahil sa pagkawala ng pamangkin mong si Berna. Lalo na at hindi alam ng kapatid mong si Camille na iisa lang ang lalaking nagsamantala sa iyo at ang lalaking gumawa ng masama sa pamangkin mo. Siguro ay makakatulong ng tuluyan sa pag-usad mo kung magagawa mong sabihin ang totoo sa kapatid mo. Pero ihanda mo rin ang sarili mo sa kung ano ang pwede mong marinig mula sa kanya. Dalangin ko rin ina na sana ay maibigay mo ang totoong kapatawaran sa sarili mo. Magdasal ka at humingi ng tulong sa may kapal para dumating ang araw na tuluyan nang mawala ang bigat na ilang taon mo nang dinadala nang dahil sa madilim mong nakaraan. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.